Kabanata 6,463. Sa sandaling ito, si Victoria ay nag-iisa sa sarili niyang dojo. Ang kanyang dojo ay nasa pinakamalalim na bahagi ng isla ng Antarctic na ito. Higit sa 300 metro sa ibaba ng antas ng dagat. Napapaligiran ng malamig na bato. Pinili niyang itayo ang base ng Warriors then malapit sa isang liblib na Antarctic Circle sa isang banda, dahil ito ay mas nakatago at ligtas. At sa kabilang banda, dahil ang kapaligiran dito ay mas angkop para sa paglilinang. Sa mga nagdaang taon, si Victoria ay bihirang nag-iisa sa loob ng mahabang panahon. Sa bawat oras na siya ay nasa pag-iisa, ito ay kasing ikli ng ilang araw o kasing haba ng ilang buwan. Hindi tulad ng tatlong matatanda, ang oras ng pag-iisa ay sinusukat sa mga taon. Ang dahilan kung bakit hindi na natili sa pag-iisa si Victoria sa loob ng mahabang panahon ay hindi dahil sa kanyang pag-aalala na ang pag-unlad ng Warriors Den ay mawawala sa kanyang kontrol. Ngunit habang siya ay lumalaki, mas naging mahirap para sa kanya na kumalma at mag-concentrate sa paglilinang. Limang daang taon na ang lumipas sa isang kisap mata. At hindi niya nakita ang recipe para sa evergreen peel. Tila isang daang taon pa ang natitira. Ngunit kung talagang ginamit niya ito para sa pagtatanim, ito ay masasabing panandalian. Habang tumatanda si Victoria, lalo niyang naramdaman na ang buhay kung minsan ay umaayon sa tinatawag na konserbasyon ng enerhiya. Kahit na ang mga magsasaka ay nabubuhay ng mas matagal. Ang oras na ginugugol nila sa pakiramdam sa mundo at tunay na tinatangkilik ang buhay ay hindi mas mahusay kaysa sa isang ordinaryong tao na namatay sa kanyang mga ika na taon o pitumpu. Posible pa nga na hindi sila kasing galing nila. Sa nakalipas na apat na raang taon, gumugol siya ng hindi bababa sa tatlong daang taon sa paglilinang. Ang natitirang oras ay ginamit para mahanap si Maria o para bumuo ng Warriors Den. Ang oras upang tamasahin ang buhay ay halos zero. Sa pagbabalik-tanaw ngayon, ang pinakamagandang panahon sa buhay ay ang panahon na siya at ang kanyang senior na si Warren ay nagsasanay sa Shiwan Mountains. Noong panahong iyon, hindi madalas magtanong si Master Meng Changsheng tungkol sa kanilang mga gawain. Kadalasan, pagkatapos ng ilang araw ng pag-urom, siya ay kukuha ng kalahating oras upang suriin ang kanilang pag-unlad at magbigay ng ilang mga payo at pagkatapos ay mananatili siya sa retreat ng ilang araw. Sa makatuwid, sa panahong iyon, ito ay halos isang mundo para sa kanilang dalawa. Natuwa si Victoria sa pakiramdam na mamuhay sa isang sulok kasama ang kanyang minamahal habang magulo ang labas ng mundo. Doblehin nito ang kanyang kaligayahan. Bilang karagdagan, ang karanasan sa paglilinang ay nagdala din sa kanya ng mahusay na mga inaasahan at kaguluhan nakatumbas ng pagdaragdag ng isang malakas na buff sa kanyang kaligayahan. Gayunpaman, ang kahangahangang pakiramdam na iyon ay tuluyang gumuho ng saksakin niya ng kanyang espada si Warren. Mula noon, ang buhay ay nawalan ng kaligayahan, at ang natitira ay baluktot na pagnanasa lamang. Si Victoria, na nasa retreat sa oras na ito, ay hindi nakatoon sa paglilinang pero gusto niyang pakalmiin ang sarili dito at isipin ang susunod na plano sa buhay. Apat na raang taon ang lumipas sa isang kisap mata. Alam na alam niyang pumasok na siya sa takip silim ng kanyang buhay. Siya ay orihinal na umaasa na makuha ang evergreen at magpatuloy para sa isa pang limang daang taon. Ngunit pagkatapos pumunta sa Shiwan Mountains noong huling pagkakataon. Napagtanto niya na si Master Meng Changsheng ay hindi talaga pumanaw. Ang hinahabol niya sa daan-daang taon ay maaaring isang maliit na hakbang lamang sa malaking laro ng chess na itinakda ng kanyang amo. Sa ganitong paraan, ang pag-asa na magpatuloy para sa isa pang limang daang taon ay naging mas manipis. Hindi lang niya naintindihan kung anong mga pakulo ang nilalaro ng kanyang amo nang magtago ito sa Siwan Mountain sa loob ng apat na raang taon. Kapag pinag-isipan niya ang kanyang utak at hindi niya moari, Naramdaman niyang may papalapit sa itaas ng dojo daan-daang metro ang lalim sa kanyang kamalayan. Ang tao ay si Rev Endor. Dumating si Rev Endor sa tuktok ng dojo, kung saan may mabigat na pintong bato. Ang pagpasok sa pintong bato ang unang hadlang sa pagpasok sa dojo ni Victoria. Sa loob ng pintong bato, naroon ang porma ni Victoria para sa proteksyon. At pagkatapos ay mayroong isang patayong balon na higit sa dalawandaang metro ang lalim. Sa ilalim ng patayong balon, may isa pang pintong bato. Sa likod ng batong pintong ito ay kung saan nag-practice si Victoria sa pag-iisa. Huminto si Rev Endor sa harap ng unang pintong bato sa itaas at magalang na nagsabi sa pamamagitan ng pintong bato. Panginoon, may importante akong iuulat sa iyo. Bahagyang kumunat ang nuuni ni Victoria, sa tumayo at naglakad palabas ng dojo. Ang mabigat na pintong bato sa ibaba ay madaling itinulak ng espiritual na enerhiya. At pagkatapos ay tumayo siya sa balon. Sa isang pag-iisip, mabilis siyang pumailan lang sa hangin at nakarating sa itaas ng wellhead sa isang kisap mata. Pagkatapos, ang pintong bato sa itaas ay itinulak sa magkabilang gilid, at lumabas si Victoria. Pagtingin kay Rev-Endor na pinagpapawisan ng malamig, nagtanong siya sa malamig na boses. Anong nangyari? Huminahon si Rev-Endor at sinabi sa mabigat na tono. Panginoon, tumawag si John. May nangyari sa istasyon ng Death Squad sa Morocco. Lahat na, nawasak lahat. Nagulat si Victoria. Morocco. Tumango si Rev-Endor. Talagang Morocco ito. Nakita ko ang video. Ang istasyon ay ganap na nawasak. Galit na sabi ni Victoria. Siguro ang lalaking iyon na naman. Hindi siya pumunta sa Nigeria. Hindi, sabi ni Rev Endor, tinanong ko si John. Ang tatlong matatanda ay binibigyang pansin ang sitwasyon sa paligid ng Nigeria ngayon. Wala silang nahanap na sinumang kumokontrol sa espiritual na enerhiya. Sa palagay ko dapat nakita ng kabilang partido ang aming mga intensyon. Kaya sinasadya nilang iwasan ang Nigeria at pinili ang Morocco. Kabanata 6,464 Namumula ang mukha ni Victoria, at isang nakamamatay na aura ang lumabas sa kanyang katawan. Matigas niyang sabi, nakita ng taong ito na ang Nigeria ay isang bitag at sadyang pinili ang Morocco. Na hindi kalayuan. Ito ay sadyang I provoke ako. Gawin mo para makita ko. Sa ganitong sitwasyon, hindi nang aha si Rev Endor na magsabi ng magagandang bagay para aliwin si Victoria. Pero seryosong sabi, Lord, sa totoo lang, ganoon din ang iniisip ko. Ang taong ito ay mas malakas kaysa sa inaasahan namin. Hindi lamang malakas ang kanyang individual na lakas, ngunit ang kanyang pangkalahatang lakas ay napakalakas din. Nakikita niya na ang sitwasyong itinakda namin ay wala, ngunit mahahanap niya ang aming iba pang base, na talagang hindi ka panipaniwala. Hindi ko alam kung ilan sa ating mga base ang mayroon siyang impormasyon. Kinagat ni Victoria ang kanyang mga ngipin at sinabi, Tama ka, ninamaliit ko siya. Akala ko orihinal na ang base sa Cyprus ay nalantad dahil nahulog ito sa kanyang mga kamay nang ang mga cavalry guards ay pumunta upang hulihin si Mariano noong huling pagkakataon. Ngunit ang mga cavalry guard na iyon ay hindi dapat malaman ang anumang impormasyon tungkol sa iba pang mga base. Ngayon ay tila mayroon siyang ibang mga channel upang makakuha ng impormasyon. Nagmamadaling sinabi ni Rev Endor, "Panginoon, mayroon pa akong dalawang bagay na iuulat." Malamig na sinabi ni Victoria, "Magsalita ka." Sinabi ni Rev Endor, "Ang unang bagay ay ang Ria Song. Ang pangalawang ministro ay nasa Morocco din at ang kanyang buhay o kamatayan ay hindi alam ngayon. Nang inag si Victoria, ang kanyang ekspresyon ay natakot. Ngunit pinilit niyang kumalma at sinabi. Paano ang pangalawang bagay? Sinabi ni Rev Endor, pinaalalahanan lang ni John ang kanyang mga nasasakupan sa telepono na kung ang taong iyon ay nagbigay pansin sa Nigeria. Kung gayon ang base sa Nigeria ay dapat na nalantad. Ngayon nandoon si John at ang tatlong matatanda. At malamang na matarget sila ng kabilang partido. Kaya gusto ni John na tanungin ka, ano ang dapat niyang gawin ngayon at ng tatlong matatanda. Sinabi ni Victoria na may madilim na mukha. John, ang basurang ito, hindi lamang nawala ang base sa Morocco. Pero parang wala na rin si Ria. Sobrang talented niya. Kung siya ay mahusay na sinanay, marahil ang tatlong matatanda ay magiging apat sa hinaharap. Ngayon ang kanyang buhay o kamatayan ay hindi tiyak. Kahit na buhay pa siya, mahihirapan siyang hanapin. Ang mga mandirigma din ay magdadala ng malaking kawalan sa akin. Hayaan siyang manatili sa Nigeria sa buong buhay niya at hindi na dapat pumunta sa Anman. Nagmamadaling sinabi ni Rev. Endor, Panginoon, nangangahas akong magsabi ng isang bagay para kay John. Walang tunay na monghe sa ilalim ni John. Kahit na alam niya na gustong salakayin ng kabilang partido ang Morocco. Wala siyang kapangyarihan na pigilan ito. Ang tunay niyang pagkakamali ay hindi niya dapat pinakawalan si Ria. Pero in the final analysis, walang procedural problem para ipadala niya si Ria doon. Dahil si Ria ay katulong ng opisina ng gobernador ng Kanan Army. Normal para sa kanya natuparin ang misyon. Pagkatapos ay sinabi ni Rev. Endor, kung hahayaan mo siyang manatili sa Nigeria, mawawala ng garrison at representante ang Right Army Governor's Office. At hindi na babalik ang kanilang Grand Governor. Ang sunod-sunod na suntok na ito ay magpapawala ng moral sa Right Army Governor's Office. At mas maraming problema ang maaaring lumitaw sa oras na iyon. mag ka ng dalawang beses. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Victoria. Alam niyang may katuturan ang sinabi ni Rev Endor. Kahit nagalit siya kay John, hindi nangyari ang problema dahil sa kanya. Ang pinakakagyat na gawain ngayon ay kung paano mag-withdraw ng mga tao mula sa Nigeria. Ang tatlong matatanda ay hindi maaaring manatili sa labas sa lahat ng oras. Ngunit kung malantad ang kanilang kinaroroonan, hindi may iwasang magkaroon ng malalaking nakatagong panganib sa hinaharap. Sa pag-iisip nito, sinabi niya sa malamig na boses. Ipasamo mo ang order ko. Dahil nalantad ang Nigeria, ipadala ang Nigerian Cavalry Guards sa Morocco. Ang garrison sa Morocco ay matatagpuan sa hinterland, hindi malapit sa baybayin. Hindi napakadali para sa higit sa 10,000 mga tao na mag-withdraw. Hayaan silang maghanap ng carpet sa Morocco at maghukay ng tatlong talampakan sa lupa upang mahanap ang kanilang mga pahiwatig. Agad na sinabi ni Rev Endor, "Okay, Lord, aabisuhan ko sila kaagad." Muling sinabi ni Victoria, "Gayundin, ipasa ang mensahe sa tatlong matatanda at hilingin sa kanila na umalis kaagad sa Nigeria. Ngunit tandaan na huwag direktang lumipad pabalik sa Argentina." Mas mainam na pumunta muna sa kalapit na bansa sa pamamagitan ng lupa. At bumalik ng hiwalay pagkatapos ng ilang biyahe. Balon sila na laging maging mapagbantay at siguraduhing hindi sila sinusunod. Okay, naiintindihan ko. Nagpatuloy si Victoria kung tungkol kay John. Sabihin mo sa tatlong matatanda na putulin ang kanyang kaliwang kamay para sa akin bilang isang babala at pagkatapos ay sabihin sa kanya na ilipat kaagad ang garrison ng Right Army Governor's Office. At huwag hayaang sundin ng sinuman ang mga pahiwatig upang mahanap siya. Kabanata 6465 Nang marinig na puputulan ni Victoria ang kaliwang kamay ni John. Bahagyang nagulat si Rev Endor, ngunit hindi nagsalita para makiusap para kay John. Alam niya na kung ito ay upang panatilihing humanga ang iba o upang maging mas komportable ang sarili. Kailangan niya ng isang tao na managot para dito. Kapag may nangyaring masama at walang humarap upang managot. Ipagpalagay ng lahat na ang problema ay kay Victoria. At na ang kanyang nagpapahayag sa sarili na matalinong bitag ang nagkamali. Na humantong sa paglaktaw ng kabilang partido sa Nigeria at pagpiling sa lakayin ang Morocco. Sa makatuwid, ang pagputol sa kaliwang kamay ni John ay katumbas ng pagsasabi sa lahat. Na si John ay walang kakayahan sa bagay na ito at na siya ay pinarusahan para dito. Kailangan din itong gamitin ni Victoria para manhid ang sarili. At sabihin sa sarili na hindi niya kasalanan ang lahat, kundi si John. Kaya, agad niyang sinabi ng may paggalang. Huwag kang mag-alala, Panginoon, ipapaalam ko kaagad sa tatlong matatanda. Habang sinasabi niya iyon, may naalala siya at nagmamadaling sinabi. Panginoon, ang pagkakakilanlan ng taong ito ay mahiwaga at ang kanyang lakas ay hindi pangkaraniwan. Kahit na ipadala natin ang Nigerian Cavalry Guards, maaaring hindi sila ang kanyang kapareha. Iniisip ko kung maaari nating hayaan ang tatlong matatanda at alamin kung mahanap natin siya, baka mapatay natin siya at maalis ang gulo magpakailanman. Umiling si Victoria at sinabing, kung siya ay nasa Morocco at mahahanap siya ng tatlong matatanda, maaaring hindi mahirap patayin siya, ngunit paano kung wala na siya sa Morocco? Paano kung hindi siya mahanap ng tatlong matatanda? Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang Nigeria ay nalantad. At ang tatlong matatanda kung ang mga matatanda ay pumunta sa Morocco mula doon. Malamang na matarget sila ng kaaway sa sandaling malantad ang tatlong matatanda, ang mga problema sa hinaharap ay magiging mas malaki. Pagkatapos nito, sinabi ni Victoria, ang taong ito ay tuso at walang awa. Sa kanyang lakas, kahit si Jermo ay hindi niya kalaban. Pabayaan si Jarvis na napatay ng malapit na artillery sa Cyprus. Ipinapakita nito na ang taong ito ay malakas ngunit hindi mayabang, at marunong umangkop. Makakahanap siya ng pinakamahusay na solusyon kapag nakakaranas ng mga problema. Kung magtatakda siya ng isang ambas sa Morocco, ang pagkamatay ng ilang mga gwardya ng kabalyerya ay hindi isang malaking bagay. Ngunit kung ang tatlong matatanda ay magdusa ng pagkalugi, hindi ito magiging katumbas ng halaga. Sa pag-iisip, pabalik sa pagkawala ng apat na Earl, masakit pa rin si Victoria. Hindi madaling linangin ng mga master sa antas na ito. Ang sunod-sunod na pagkamatay ng tatlo at ang pagkawala ng isa ay nagdala sa kanya ng isang mahusay na psikolohikal na anino. Ang pagpapalam sa tatlong matatanda na pumunta sa Morocco, sa kanyang opinyon, ay hindi epektibo sa gastos. Hindi banggitin kung mahahanap nila ang kabilang partido. Kapag nalantad ang tatlong matatanda, hindi may iwasang mahulog sila sa isang passive na posisyon sa hinaharap. Higit pa kung ang kabilang panig ay may pananambang. At ang tatlong matatanda ay tinamaan ng malapit na artillerya ng depensa, hindi ba ito ay isang malaking pagkawala? Ngunit sinabi ni Rev. Endor sa oras na ito, Panginoon, maaaring sinamantala ng kabilang panig ang ating pagkatakot sa kanya. Kaya alam niya na kami ay tumatambangan sa Nigeria libu-libong kilometro ang layo. Ngunit naglakas loob pa rin siyang salakayin kami sa Morocco. Maraming tao ang nakatalaga sa Morocco at mahirap para sa kanya na ihatid ang mga ito sa maikling panahon. Kung ang tatlong matatanda ay sumugod sa lalong madaling panahon, maaaring makuha nila ang pagkakataon at makamit ang tagumpay sa isang labanan. Sa puntong ito, sinabi ni Rev. Endor, sa karagdagan, tiyak na nalaman ng taong iyon ang tungkol sa malaking pagpapalitan ng dugo mula sa mga gwardya ng kabalyerya na nakatalaga sa Morocco. Dapat din niyang matanto na kapag natapos na ang malaking pagpapalitan ng dugo. Ang posibilidad na gusto niyang magrebelde laban sa buong istasyon sa hinaharap ay napakaliit. Sa ganitong paraan, hindi siya aatake sa alinman sa aming mga istasyon sa hinaharap. Kung makatakas siya ng mahinahon sa oras na ito, mahirap na mahuli siya sa hinaharap. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Victoria. Ang mga taong may malakas na pisikal na lakas ay kadalasang hindi mislan. Si Victoria ay nasa mundo ng higit sa tatlundaang taon. Dahil sinaksak niya si Warren at umalis sa 10,000 mountains. Wala pa siyang nakilalang kalaban sa mundong ito. Sa mga tuntunin ng diskarte, siya ay talagang hindi sapat na matalino. Siya ay inatake ng misteryosong tao sa kadiliman ng sunod-sunod. At mayroon siyang ilang stress disorder. Palagi niyang nararamdaman na ang lalaking ito ay mailap at makapangyarihan. At ang kanyang paraan ng pagpatay ay walang katapusan. Nakapatay siya ng maraming tao. Ngunit hindi niya kailanman naisip na gumamit ng malalapit na baril sa depensa para pumatay ng mga tao. Hayaan ang paggamit ng rotor ng isang helicopter upang putulin ang ulo ng isang tao. Paano ito magiging isang trick na may isip ng isang monghe? Ito ay sadyang hindi etikal. Ngunit ang kalaban ay hindi lamang naglalaro ng mga patakaran. Kahapon, ito ay isang close-in defense gun, ngayon ito ay isang helicopter. At kinabukasan, baka ilabas ang KTU siya ng Unyong Sobyet. Sa kaibuturan ng puso ni Victoria, medyo natatakot siya sa misteryosong lalaking ito. Ngunit hindi makatwira ng sinabi ni Rev Endor. Kahit nauna siyang nawala ng isang lungsod. Isa rin itong pagkakataon upang gawing tagumpay ang pagkatalo kung sasamantalahin niya ang pagkakataong bunuti ng kalaban at patayin siya. Kaya niyang lutisin ang problema minsan at para sa lahat. Kung palalampasan nila ang pagkakataong ito, maaaring hindi ganoon kadaling mahanap siya muli. Pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, sinabi niya, kung ang tatlong matatanda ay magsasama-sama at mas maingat. Walang panganib, ngunit walang silbi para sa kanila na pumunta doon ngayon. Bagaman ang Morocco ay hindi malaki, ito ay isang hanggal na pangarap para sa kanilang tatlo na hanapin ng gusto ang Moroko. Hayaan natin ang tatlong matatanda na patuloy na manatili sa Nigeria. Bukod pa sa mga cavalry guard sa Nigeria, hayaang ipadala ni John ang lahat ng tao mula sa Tiger Guard Camp ng Right Military Governor's Office sa Moroko. Pagkatapos dumating ang mga taong ito sa Moroko, huwag palampasin ang anumang mga pahiwatig. Gusto kong malaman kung paano pumunta ang kabilang partido, paano sila umalis, at kung saan sila nagpunta. Kapag nahanap na namin ang kabilang partido at ang mga taong nakatalaga sa Moroko, ipaalam ka agad sa tatlong matatanda. Ang unang matanda ay pupunta, at ang iba ay tutulong sa tatlong matatanda upang patayin ang lahat ng mga kalaban. Sa dami ng kaya nila, panipi, kabanata 6,466. Nadama ni Rev. Endor na mas makatwiran ang desisyon ni Victoria. Kahit na ang tatlong matatanda ay napakalakas. Sila ay nagsasanay sa pag-iisa sa loob ng maraming taon. Wala silang masyadong alam tungkol sa modernong lipunan. At hindi nila alam kung paano gamitin ang makabagong teknolohiya para mag-imbestiga ng mga pahiwatig. Kung hihilingin sa kanila na maghanap ng isang tao, maaaring wala silang kakayahan. Mas mainam na hayaan ang mga bihasa na cavalry guard na ito at ang mas malalakas na miyembro ng Tiger Camp upang mag-imbestiga. Hindi lamang sila malalakas na mandirigma kundi nakatanggap din sila ng sistematikong pagsasanay sa militar. Halos pareho sila ng mga ahente. Angkop na hayaan silang magsiyasat. Kahit na ang tuwid na linya na distansya sa pagitan ng Nigeria at Morocco ay higit sa 3,000 kilometro. Kapag natuklasan ang kalaban, maaaring dumating ang eroplano sa loob ng ilang oras. Sa ganitong paraan, ang tatlong matatanda ay maaaring ituring na mga sand at ang nuclear para sa mga precision strike. Hanggat natagpuan ang target, maaari itong ilunsad kaagad. Kaya, sinabi niya ng walang pag-aalinlangan. Ang British Lord pa rin ang nag-isip nito ng mas komprehensibo. Ipapas ako na ang order. Ang utos ng Rev Endor ay unang ipinasa sa tatlong matatanda. Kung tutusin, kailangan munang parusahan si John. kayat tiniling niya sa tatlong matatanda na putulin ang kaliwang kamay ni Rev Endor. At pagkatapos ay manatili sa Nigeria sa standby. Matapos maputol ang kaliwang kamay ni John. Iba pang utos ang ipaparating niya sa kanya. Upang mapangalagaan si John, partikular din na hiniling ni Rev Endor sa tatlong matatanda na selyuhan ang mga meridian at nervyos ni John bago kumilos. At pagkatapos ay gamutin ang mga sugat ni John pagkatapos kumilos. Bagamat hindi mailigtas ang kaliwang kamay ni John. At least hindi siya masasaktan. Matapos matanggap ang utos, agad na tinapos ng tatlong matatanda ang kanilang pag-urong. Sabik pa rin naghihintay si John sa feedback ni Rev Endor. Iniisip kung paano siya parurusahan ng Panginoon. Si Teniente General Chavren ay tinawag sa kanyang tabi. Matapos malaman ang nangyari sa Morocco, kinabahan din si Chogren at Bal naghintay kasama si John. Sa oras na ito, may nagmamadaling dumating upang magulat. Grand Commander, ang tatlong matatanda ay lumabas mula sa retreat at papunta dito. Hindi alam ni John na ang tatlong matanda ay darating para sa kanya, at sinabi kay Chobren. Gusto yata ni Lord na ilipat pabalik ang tatlong matatanda. Tumango si Chavren at sinabing, sa pagkakataong ito ay hindi natin nakuha ang kuneho. Kaya normal na ilipat ang tatlong matatanda pabalik. Habang nag-uusap sila, itinulak ng tatlong matatanda ang pinto at pumasok. Ang pinuno ay si Brognen, isa sa tatlong matatanda. Sino rin ang pinakamalakas sa kanilang lahat. Pagkapasok na pagkapasok niya sa pinto, Tumingin siya kay John at walang magawang nagtanong. Balita ko nagkamali ka. Dumating ang tatlong elder sa Nigeria at si John, isang junior, ay sumusunod sa kanila at naglilingkod sa kanila. Naging pamilyar siya sa tatlong matanda. Ang tatlong matatanda ay lubos na nasiyahan sa junior na ito na mahusay sa paghawak ng mga bagay. Kayat nang matanggap nila ang utos na putulin ang kanyang kaliwang kamay. Nagkaroon sila ng kaunting simpatiya hindi inaasahan ni John na tatanungin siya ng tatlong matatanda tungkol sa kanyang pagkakamali sa sandaling ibuka nila ang kanilang mga bibig, kaya dali-dali niyang sinabi. Sa pagtugun sa dakilang elder, ang kaaway ay hindi dumating sa Nigeria sa pagkakataong ito. Ngunit sa halip ay sinira ang aming iba pang base. Sa totoo lang, wala akong magagawa tungkol dito. Tumanggo si Brognen, tumingin sa kanya, pagkatapos ay tumingin sa kanyang kaliwang kamay, at pagkatapos ay sinabi. Kung tama ang pagkakaalala ko, hindi ka dapat kaliwete, di ba? Hindi sinasadyang sinabi ni John. Hindi, ano ang mali, dakilang elder. Hindi nagsalita si Brognen, ngunit direktang hinawakan ang kanyang kaliwang palso at sinabi. Anak, kahit na labis kitang hinahangaan. Hindi ako nangangahas na sumuway sa utos ng Panginoon huwag mo akong sisihin. Pagkatapos noon, gumalaw ang kanyang isip, at dalawang daluyan ng espiritual na enerhiya ang agad na humiwalay sa kanyang katawan. Ang isa sa kanila ay itinurok sa kaliwang palso ni John. Ganap na binalot ang palso, na ginagawang mawala ni John ang lahat ng pangunawa sa kanyang kaliwang kamay at palso. At ang iba pang daloy ng espiritual na enerhiya ay naging isang hindi nakikitang matalim na talim na mabilis na dumaan sa kaliwang palso ni John. Hindi man lang nakaramdam ng sakit si John. Habang siya ay nagtataka, nakita niya ang kanyang kaliwang kamay na dumulas mula sa kanyang palso. Nag-iiwan ng makinis na hiwa sa kanyang palso. Dahil sa proteksyon ng espiritual na enerhiya, walang kahit isang patak ng dugu ang damaloy mula sa sugat. Natakot si John kaya namutla ang kanyang mukha, at sinabi niya, Aking, aking kamay. Dakilang elder, ikaw, bakit mo ginagawa ito? Bahagyang sinabi ni Brognan, iniutos ng Panginoon na ikaw, bilang pinunong commander ng kanang hukbo, ay hindi na mamahala sa hukbo. Ngayon, pinutol ko ang iyong kaliwang kamay. Sana ay matuto ka sa iyong kahihiyan at hindi na muling gagawa ng parehong pagkakamali. Bukod dito, tinatakan ko ang mga daluyan ng dugo. Mga nervyos at meridian sa iyong palso na may espiritual na enerhiya. Wala kang nararamdamang sakit, ngunit ang iyong kaliwang kamay ay hindi maaaring muling ikabit. Pagkatapos magsalita, sinabi niya, Iniligtas ko ang iyong buhay, bakit hindi mo ako pasalamatan kaagad? Sa sandaling ito, labis na naagrabyado si John. Ang bitag na ito sa Nigeria ay hindi niya ideya o misyon niya. Ito ay ideya ng Panginoon. Ang dahilan kung bakit siya nakilahok dito ay walang iba kundi dahil pinili niya ang sarili niyang teritoryo bilang lokasyon ng bitag. Ang kaaway ay hindi nahulog para dito. Ito ay dapat na responsibilidad ng utak sa likod ng mga eksena. Ano ang gagawin nito sa akin? Bakit mo pinutol ang kaliwang kamay mo? Bagamat walang sakit na nararamdaman ng kanyang palso ay parang kutsilyo pa rin ang kanyang puso. Siya ay isang mataas at makapangyarihang commander ngunit ngayon siya ay isang taong may kapansanan na ang isang kamay ay nawawala. Hindi ba't si Lord lang ang sinisisi niya? Mabuting sisihin. Ngunit kailangan niyang magpasalamat sa Panginoon sa pagsisisi. Anong klaseng bagay iyon? Gayunpaman, kahit na siya ay hindi masaya at sama ng loob sa kanyang puso. Hindi siya nang ahas na magpakita ng anumang kawalang kasiyahan sa sandaling ito. Lumuhad siya sa lupa ng may paggalang, sinabi ng may labis na kahihiyan. Ang subordinate na ito. Ang subordinate na ito ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil hindi niya ako pinatay at iniligtas ang aking buhay. Kabanata 6,467 Matapos putulin ng kaliwang kamay ni John. Kinuha ng dakilang Elder Brognen ang naputol na kamay ni John mula sa lupa at sinabing, kailangan pa nating ipagpatuloy ang pag-atres dito at maghintay sa susunod na utos ng Panginoon. Kung bibigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon na bumawi sa iyong mga pagkakamali, dapat mong sakupin ito at huwag ng pababayaan ang Panginoon. Tumango lang si John at sinabing, Mangyaring makatiyak, Great Elder, gagawin ko ang aking makakaya. Pagkatapos noon, bamulong siya. Salamat, Dakilang Elder, sa pagpapakita ng awa. Alam na alam ni John na ang dakilang elder ay naging mabuti sa kanya. Wala siyang naramdamang sakit ng maputol ang kaliwang kamay niya. Lahat ito ay salamat sa proteksyon ng great elder na may espiritual na enerhiya. Kung hindi, ang matinding sakit sa sandali ng pagputol at ang kasunod na sakit ng paggaling ng sugat ay tiyak na hindi mabata. Si Brognan ay nasa Nigeria ngayon. Alam din niya na medyo nagkamali si John sa paninisi na ito. Ngunit hindi niya masabi ang mga ganoong salita, kaya sinabi niya. Lahat tayo ay miyembro ng pamilya Wu. Hindi mo kailangang magpasalamat. Tayong tatlo ay patuloy na atres dito. Ingatan mo ang sarili mo. Umuwi dito. Nagtatakang tanong ni John. Nalampasan ng misteryosong lalaki ang lugar na ito. Kaya hindi bababalik ang tatlong matatanda. Bahagyang sinabi ni Brognen, inutusan kami ng Panginoon na magpatuloy na umatras dito. Kaya natural na hindi tayo maaaring mag-iwan ng isang hakbang. Pagkarinig nito ay lalong natarante si John. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi pinabayaan ng Panginoon na umalis ang tatlong matatanda. Kung hindi sila inilipat, hindi ba mas mabuting hayaan silang pumunta sa Morocco? Upang mahanap ang kinaroroonan ng kaaway at makahanap ng pagkakataon na patayin ang kaaway sa isang suntok. Gayunpaman, sinabi na ni Brognen na ito ang utos ng Panginoon. Kaya hindi siya naglakas loob na magtanong ng detalyado, kaya magalang niyang sinabi. Pagkatapos ay papaalisin ko ang tatlong matatanda. Hindi na kailangan. Ikanaway ni Brognen ang kanyang kamay, tumalikod, at lumabas. Nang malapit na siyang makarating sa pintuan, mahinahon niyang sinabi ng hindi lumilingon. Susunugan ko ang iyong naputol na kamay ng tunay na apoy mamaya. Huwag mag-alala tungkol dito. After that, nag-walk out na siya. Si John at Chavren lang ang naiwan sa kwarto. Nang makitang naputol ang kaliwang palso ni John. Lumuhad si Chavren sa isang tuhod at sinabing may takot at kaba. Hindi ko ginagawa ang aking trabaho ng maayos, mangyaring parusuhan ako. Ang isang mabuting subordinate ay dapat matutong sisihin ang amo na nag-promote sa kanya. Kahit hindi niya magawa, dapat niyang tanggapin ang responsibilidad para sa kanyang sarili sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Alam ni Chavren na binabayaran ng Grand Admiral ang kabiguan ng desisyon ng Panginoon sa pagkakataong ito. Kaya natural na kailangan niyang pagandahin ang Grand Admiral. Oo naman, nakita si Chavren na nakaluhod sa lupa para humingi ng tawad. Medyo lumuwag ang mood ni John. Pagkatapos ay bamantong hininga siya at sinabing. Bumangon ka na. Inutusan ng Panginoon ang tatlong matatanda na manatili rito. Dapat may iba pa siyang utos. Mula ngayon, ikaw at ako ay lalaban hanggang kamatayan. Kung hindi, ang puputulan sa susunod ay hindi ang pauso, kundi ang leeg. Ikinulong ni Chavren ang kanyang mga kamay at sinabing may paggalang. Mangyaring makatiyak. Commander in Chief, gagawin ko ang aking makakaya. Nang matapos magsalita si Chewbacca, nakatanggap si John ng tawag mula kay Rev Endor. Sa telepono, inulit ni Rev Endor ang gawaing ibinigay sa kanya ni Victoria at sinabi sa kanya, "John, magandang pagkakataon ito para tabusion mo ang sarili mo. Ang Morocco ay hindi malaki, ngunit hindi rin ito maliit." Ang posibilidad ng higit sa 10,000 mga tao na gustong lumabas kaagad ng hindi natuklasan ay halos zero. Kaya ang mga taong iyon ay dapat na nasa Morocco pa rin. Ipadala kaagad ang lahat ng Shaochi Guards sa Nigeria at lahat ng Tiger Guards ng Tiger Guard Camp ng iyong Right Army Governor's Office. Kahit na kailangan mong maghukay ng tatlong talampakan sa lupa, dapat kang makahanap ng mga pahiwatig upang mahanap mo ang kanilang mga pahiwatig. Ipaalam ka agad sa tatlong matatanda, at susugod sila sa pinakamaikling panahon at papatayin ang pinakamalaking pag-aalala ng Panginoon sa mismong lugar. Sa oras na iyon, magkakaroon ka ng malaking kontribusyon. Kabanata 6468 Agad na sinabi ni John, Lolo, huwag kang mag-alala. Gagawin ni Rev Endor ang kanyang makakaya sa pagkakataong ito. Hindi lang lahat ng Tiger Guards ipapadala. Ngunit ako at si Teniente General Yuan ay aalis din kaagad sa Morocco upang manguna. Sinabi sa kanya ni Rev. Endor, bilasan mo at abisuhan ang lahat ng miyembro ng Right Army Governor's Office na lumikas kaagad sa Naples at i-activate ang backup address. Sa anumang kaso, walang ibang pagkalugi. Naiintindihan mo ba? Naiintindihan ko. Sabi ni John at nag-aalangan na nagtanong, Lolo, ako. Gusto kong magtanong sa iyo ng privado. Sinabi ni Rev Endor, sige. Tiningnan ni John ang sugat sa kanyang kaliwang palso at tinanong siya. Ang aking kamay, mayroon bang anumang pagkakataon na lumaki muli? Natahimik sandali si Rev Endor at pagkatapos ay nagsabi. Minsan narinig kong binanggit ng Panginoon ang isang tableta na tinatawag na reshaping peel, Na maaaring magpanumbalik ng katawan ng isang tao at mapanumbalik ang mga sirang paa. Ngunit narinig ko lamang ito at hindi ko nakita. Agad na natuwa si John nang marinig niya ang tungkol sa tabletang ito at paulit-ulit na sinabi, "Salamat, lolo. Salamat, lolo." Alam niya sa kanyang puso na imposibleng gumawa ng ganoong kalakas na elixir gamit ang kanyang lakas. Ngunit dahil binanggit ng Panginoon ang tabletang ito, ito ay malamang na siya ay maaaring gawin ito kung mahusay siyang gumanap sa hinaharap at gumawa ng magagandang tagumpay. Maaaring gantimpalaan siya ng Panginoon ng reshaping peel. At pagkatapos ay magagawa niyang bumalik sa normal. Matapos ibaba ang telepono ni Rev Endor na may maraming salamat. Agad na sinabi ni John kay Chovren. Inutusan ng Panginoon na ang lahat ng cavalry guards dito ay ilipat sa Morocco. Dapat kang makipag-ugnayan kaagad kay Son Tungji at hilingin sa kanya na ipadala ang lahat ng Tiger Guard sa Morocco. Kailangan nating malaman ang kanilang mga pahiwatig sa Morocco. Magalang na sinabi ni Chobren, Grand Commander, sandali. Aabisuhan kita kaagad. Tuldok, tuldok, tuldok. Sa sandaling ito, nakilala na ni Charlie si Juan Pujan at ang iba pa. Sa madilim na gabi, lahat ay nagmamadali hanggang sa pagawaan ng pagkain. Sinusubukang dumating bago madaling araw. Habang nasa daan, nakatanggap si Charlie ng tawag mula kay Duncan. Sa telepono, sinabi niya kay Charlie, Mr. Wade. Ang mga vending machine na itinakda namin sa Nigeria ay nakakuha ng malaking kilusan ng mga tauhan sa mga patlang ng langis ng Nigeria. Hindi bababa sa daan-daang tao ang nagmamaneho papunta sa paliparan. Curious na tanong ni Charlie, napakaraming tao. Ang mga cavalry guards doon ay hindi hihigit sa ilang daang tao, wala na ba silang lahat? Dapat ay. Sinabi ni Duncan, ang lokal na airline ay pansamantalang nagdagdag ng dalawang charter flight. Ang ruta ay inilapat para sa, at aalis ito sa loob ng isang oras at kalahati. At ang destinasyon ay Casablanca. Ngumiti si Charlie at sinabi, mukhang medyo nababalisa si Victoria sa pagkakataong ito. Nagpadala siya ng napakaraming cavalry guard sa maikling panahon. Marahil para malaman kung nasaan kami. Oo, sabi ni Duncan. Pagkarating nila, tiyak na magsisimula silang maghanap ng mga pahiwatig mula sa Duke Mining. Ngunit ang pulisya ng Morocan ay tiyak na darating sa harap nila at magsisimulang mag-imbestiga. Sa paligid ng lokal na pulisya, hindi ito magiging masyadong makinis para sa kanila. Aabuti ng hindi bababa sa sampung araw o kalahating buwan upang masakop ang lugar ng pagawaan ng pagkain. Sa oras na iyon, aalis na tayo sa lugar na ito. Sinabi ni Duncan, bukod dito, ang AI ay nag-iwan ng ilang mga peking pahiwatig sa sistema ng pagsubaybay ng Casablanca Port. Kung ang mga pahiwatig na iyon ay maaaring iligas sila. Kung gayon ang kanilang direksyon sa pagsisiyasat ay magiging ganap na naiiba mula sa aming aktual na lokasyon. Natatakot ako na sa huli, ito ay isang pag-aaksaya ng oras. Sabi ni Charlie, huwag kang masyadong magtiwala sa lahat ng bagay. At huwag mong basta-basta, hindi tayo dapat kabahan o magpahinga. At dapat tayong magpatuloy ng tuloy-tuloy ayon sa ating itinatag na plano. Kabanata 6,469 Matapos umalis ang daan-daang gwardya ng kabalyerya sa istasyon sa Nigeria, umalis na rin si John sakay ng kotse na sinamahan ni Chobren. Gayunpaman, nagmaneho si John sa kabilang direksyon ng mga gwardya ng kabalyerya. Patungo sa Abuja, ang kabisera ng Nigeria. Ang dahilan ng pagpunta sa Abuja ay iyon. Naramdaman ni John na daanda ang mga gwardya ng kabalyero ang naglalaro ng kanilang mga baraha ng hayagan at tiyak na nalantad. Sinamantala niya ang pagkakataon ng mga bantay ng kabalyerya upang maakit ang atensyon ng kabilang partido. At lumihis mula Abuja patungong Morocco, na dapat ay mas ligtas. Ngunit hindi pinangarap ni John na ang sasakyang kanyang sinasakyan ay nakuhana ng vending machine. Mula sa sandaling umalis siya sa larangan ng langis. At pumasok din sa saklaw ng pangunahing pagsubaybay ng AI. Tumatagal ng hindi bababa sa anim o pitong oras upang magmaneho mula sa oilfield hanggang Abuja. Umaga na nang dumating siya. Sinimulan ni John na ayusin ang emergency evacuation ng Right Army Governor's Office sa kalsada. Ayon sa normal na pamamaraan ng pagtatrabaho ng tanggapan ng gobernador, dapat itong magkaroon ng mga pangunahing kondisyon ng isang pangunahing at dalawang backup. Iyon ay isang pangunahing istasyon at dalawang backup na istasyon. Sa kaganapan ng isang aksidente, maaari itong direktang ilipat sa backup na istasyon. Hindi alam ng lahat ng miyembro ng Right Army Governor's Office ang tungkol sa backup station. Ang mga nakakaalam tungkol sa backup na istasyon ay karaniwang ang mga tunay na mataas na antas na pinagkakatiwalaan ng opisina ng gobernador ng Kanan Army. Sa madaling salita, sila ay sariling mga tao ng Pamilya Wu. Kahit si Chauvren ay hindi alam kung nasaan na ang dalawang backup station. Ang dahilan ng mahigpit na pagiging confidential ay upang maiwasan ang mga panloob na problema. Sa kasalukuyan, ang mga backup na istasyon ng Right Army Governor's Office ay nasa Spain at Lithuania. Ang una ay malapit sa Strait of Gibraltar. Ang huli ay nasa gitna ng Baltic Sea. Kapag nasimulan na ang emergency rotation, lahat ng gawain ng Right Army Governor's Office ay pansamantalang ititigil. At pagkatapos ay ang mga matataas na opisyal na nakakaalam sa sangay ng backup na istasyon ay mag-oorganisa ng lahat upang umalis kaagad ngunit hindi sasabihin sa kanila kung saan pupunta. At kung paano makarating doon hanggang sa makarating sila sa bagong istasyon. Sinulyapan lang ni John ang mapa at nagpa na ilipat ang Right Army Governor's Office sa Lithuania. Ang dahilan ay simple, ang lugar na iyon ang pinakamalayo sa Morocco, ang lugar ng kaguluhan. Sa kabaligtaran, ang Espanya ay nahiwalay sa Casablanca sa Morocco ng Strait of Gibraltar. Ang isang maliit na speedboat ay maaaring magmaneho doon sa loob ng isang oras. Nakatumbas ng pagdikit ng poste sa apoy. Ngunit sa pangalawang pag-iisip, tila ang pagpili sa Lithuania ay hindi masyadong angkop. Pagdating ng oras upang magulat sa Panginoon. Malalaman ng Panginoon ang kanyang motibo sa pagpili sa Lithuania sa isang sulyap. Walang magawa, kaya lang niyang isuko ang Lithuania. At ipaalam sa mga pinagkakatiwalaan ng pamilya Wu upang agad na maghanda para ilipat ang buong Right Army Governor's Office sa Spain. Kasabay nito, iniulat din ni Rev. Endor ang desisyon ni John kay Victoria, at sinabi sa kanya, Panginoon, nagpa siya si John na pumunta sa Morocco upang tabiusan ang kanyang sarili. At nangakong makahanap ng mga pahiwatig tungkol sa kaaway, tinaas ni Victoria ang kanyang kilay at sinabi, dahil pupunta siya. Abisuhan ang tatlong matatanda upang maghanda at pumunta sa Moroko bukas. Tinanong siya ni Rev Endor, Panginoon, hindi mo ba hiniling sa tatlong matatanda na maghintay ng balita sa Nigeria? Bakit pinaalis sila sa ganitong oras? Sinabi ni Victoria, ang ilang daang Cavalry Guards at Tiger Guards ay maaaring hindi makaakit sa kabilang panig. Isang beses lang tayong natalo ng kabilang panig sa Moroko. Sa tingin ko, hindi sila magsasapanganib para lang mapatay ang ilang cavalry guards at tiger guards. Pero iba kung pumunta doon si John. Siya ang Grand Commander ng Right Army Commander's Office. Kung alam ng kabilang partido na naroon siya, marahil hindi sila makapagpigil at atakihin siya. Hayaan ang tatlong matatanda na sundan siya ng palihim. Hindi lamang sila bibigyan ng pagkakataon na patayin ang kaaway sa isang suntok ngunit protektahan din ang kaligtasan ni John. Alam ni Rev. Endor na pinaplano ng Panginoon na gamitin si John bilang pain. Sa sitwasyong ito, ang kabilang partido ay nanalo ng isang mahusay na tagumpay sa unang labanan. Kaya natural na wala silang balak mag-away ulit. Maliban kung lumitaw ang isang napakahalagang target, gusto nilang ituloy ang tagumpay. Sa ganitong paraan, talagang isang magandang pain si John. Bukod dito, kasama ang tatlong matanda na palihim na nagbabantay sa kanya. Hindi na sa panganib si John. Kaya agad na sinabi ni Rev Endor, "Ang Panginoon ay matalino. Ipapasa ko ang utos sa tatlong matatanda." Kabanata 6470. Nang dumating si John sa Abuja Airport, hindi niya alam na bago siya bumaba ng sasakyan. Ang sasakyang kanyang sinasakyan ay nalantad sa monitoring range ng malaking bilang ng mga vending machine sa airport. Upang makapunta sa Casablanca sa lalong madaling panahon. Inutusan ni John ang isang tao na magrenta ng isang business jet ng maaga at maghintay sa airport. Umaga na nang makarating siya sa airport. Bumaba siya ng kotse at dumiretso. Sa pamamagitan ng VIP channel kasama si Chovren sa VIP terminal para sa security check. Sa oras na ito sa Abuja Airport, kahit na walang isang vending machine sa bawat tatlong hakbang, mayroong hindi bababa sa isa bawat 30 metro. Ang kagamitan sa pagsubaybay sa mga vending machine na ito ay gumagamit ng wide-angle ultra high definition lens. Nakaraniwang nakakamit ng 180 degree na anggulo ng pagbaril. Bilang karagdagan, lahat sila ay inilagay sa dingding. Kaya walang monitoring blind spot. Nasa loob ng monitoring range si John mula sa pagbaba niya ng sasakyan hanggang sa boarding gate. Sa sandaling ito, dumating si Charlie at ang lahat sa pabrika ng pagkain bago mag-umaga. Matagal nang naghihintay dito si Duncan at iba pang cavalry guards at death warriors. Nang makita si Duncan, tinanong siya ni Charlie. Inspector Lee, maayos ba ang lahat dito? Mabuti naman. Ipinakilala ni Duncan. Mr. Wade. Ang mga death squad at cavalry guard na ito ay napakadisiplinado. Walang maririnig na tunog mula sa labas. At walang mga depekto ang makikita. Naglagay ako ng mga lihim na bantay sa paligid. At walang mga kaina hinalang tao ang natagpo ang papalapit. Sige, tumango si Charlie at sinabi. Magsisimula kaming lumikas ng paunti-unti simula ngayong gabi. Upang maiwasan ang anumang gulo susubukan naming ilikas silang lahat mula sa Morocco sa loob ng limang araw. Sinabi ni Duncan, hindi dapat maging problema ang limang araw. Ngunit Mr. Wade, nagbigay lang ng maagang babala ang AI. Ginamit nito ang aming vending machine para hulihin ang dalawang kainahinalang tao na lumihis mula sa kanilang base sa Nigeria patungong Abuja at sumakay sa isang business jet mula Abuja hanggang Casablanca. Curious na tanong ni Charlie, hindi ba direktang lumipad ang Nigerian Cavalry Guards mula Lagos hanggang Casablanca? Pinili ng dalawang taong ito na pumunta sa malayo sa halip na malapit. Siguro dahil ayaw nilang matuklasan natin, di ba? Tumango si Duncan at sinabing, iyan ang hula ko. Habang nagsasalita siya, kinuha niya ang kanyang cellphone. Binuksan ang mga high definition na facial na larawan ni na John at Chavren na kinunan sa airport ng Abuja. At sinabi, tingnan mo, ito ang dalawang tao. Kinuha ito ni Charlie at tinignan. Pagkatapos ay iniabot niya ito kay Ria sa tabi niya at tinanong siya. Miss Song, kilala mo ba ang dalawang taong ito? Tumingin ng malapitan si Ria at gulat na sinabi. Ito, dot ang dalawang ito ay ang Grand Commander at Teniente General Yuan ng Right Army Commander's Office. Nang marinig ni Charlie na ito ay ang Grand Commander. Agad siyang naging interesado at sinabi, sabihin mo sa akin ng detalyado. Itinuro ni Ria si John sa larawan at ipinaliwanag. Ito ang Grand Commander na si John Wu. At ang isa pa ay si Lieutenant General Chubren Yuan ng Right Army Commander's Office. Si Chubren ang pinagkakatiwalaan ng Grand Commander. Gulat na sabi ni Charlie. Ang John na ito ay talagang dumating sa Morocco ng personal. Mukhang gusto niyang pangasiwaan ang hukbo sa lugar. Sabi ni Ria, Mr. Napakalaking kaguluhan ang ginawa ni Wade. Siguradong hindi makakatakas sa sisihin ang Grand Commander. Ang pagpunta dito ng personal upang pangasiwaan ang hukbo sa oras na ito ay maituturing na pagpapakita ng kanyang katapatan sa Panginoon. Tumango si Charlie, tumingin sa ilang mga larawang pinili ng AI. At gulat na sinabi, kakaiba. Bakit laging nakatago sa manggas ang kaliwang kamay ng taong ito? Kabanata 6,471 Imposible para sa isang normal na tao na panatilihing nakatago sa manggas ang kanyang kaliwang kamay kahit na. Lalo na kung nakalong sleeved shirt siya. Gayunpaman, nang makita ni Charlie ang maraming larawan ni John na kinuna ng AI. Nalaman niya na ang kaliwang kamay ni John ay hindi kailanman nagpakita mula sa manggas mula simula hanggang dulo. Na medyo nakakagulat. Lumapit din si Ria para tingnan, at nalilitong sinabi. Kakaiba, hindi pa naging ganito ang Grand Admiral. Parang may mali sa kamay niya. At ayaw niyang makita ito ng mga tao. Sumimangot si Duncan sa gilid at sinabing. Nawala na kaya ang kaliwang kamay niya. Nakita ko siyang naglalakad ng normal, at hindi niya sinasadyang paliitin ang kanyang kaliwang balikat at kaliwang braso. Ang kanyang simetriko na kanang kamay ay normal na nakalantad. Ngunit ang kanyang kaliwang kamay ay hindi nakalabas. Ito ay tiyak na hindi normal. Bumulong si Rhea, hindi dapat. Nakilala ko ang Grand Admiral ilang araw na ang nakalipas bago siya umalis papuntang Nigeria. At wala akong nakitang kakaiba sa oras na iyon. Higit pa rito, mayroon siyang tatlong matatanda sa Nigeria. At imposible para sa kanya na makatagpo ng anumang panganib at mawala ang kanyang kaliwang kamay. Sinabi ni Duncan, ngunit batay sa aking karanasan. Judging from the video, dapat wala na talaga ang kaliwang kamay niya. Bahagyang sinabi ni Charlie, wala na ang kaliwang kamay. Siguro hindi dahil sa panganib, siguro dahil sa akin. Ibinaba namin ang Duke Mining. Siguradong galit na galit si Victoria. Kailangan niyang makahanap ng isang tao na may pananagutan bilang unang taong responsable para sa opisina ng gobernador ng Kanan Army. Siya ang unang taong responsable sa estilo ni Victoria sa paggawa ng mga bagay. Ang pagputol ng kanyang kaliwang kamay ay isang bargain para sa kanya. Bulalas ni Ria, ito, hindi ito masisisi sa Grand Governor, tama ba? Intensyon ng Panginoon na maglagay ng bitag sa Nigeria. At ang Grand Gobernador ay inutusan din na pumunta sa Nigeria. Naharap si Duque Mining sa mga problema. Paano ito masisisi sa Grand Gobernador? Ngumiti si Duncan at sinabing, sa kahit anong grupo, basta may malaking problema sa negosyo. Ang isang tao ay dapat kumuha ng responsibilidad. Hindi mo maaaring hayaan ang pinuno ng grupo na kumuha ng responsibilidad, tama ba? Hindi napigilan ni Ria na makaramdam ng kaunting lamig sa kanyang likuran. Siya ay nasa Right Army Governor's Office sa loob ng dalawang taon at nagkaroon ng mas mahusay na pag-unawa sa sanhi at epekto. Sa kanyang opinyon, tiyak na wala sa kanyang ulo ang kasalanan ni John. Ngunit kung talagang nawala ng kaliwang kamay si John dahil sa pangyayaring ito. Ito ay talagang hindi makatwiran sa kanyang opinyon. Sinabi ni Charlie sa oras na ito. Isang commander-in-chief ng Right Army Governor's Office ang biglang pinutol ang kaliwang kamay. Sa tingin ko, dapat ay labis siyang nabalisa. Siguro magagamit natin ang pagkakataong ito para gumawa ng isang bagay tungkol dito sa hinaharap. May naalala si Duncan at nagmamadaling sinabi, "Mr. Wade, dahil pupunta si John sa Morocco, makakahanap ba tayo ng pagkakataon na kontrolin siya?" Nag-isip sandali si Charlie at sinabing, kung mahawakan natin siya ay depende sa kung umalis ang tatlong matatanda sa Nigeria. Kung hindi pa sila umalis, pain lang si John. Hindi alintana kung mayroon silang intensyon o wala. Mayroong higit sa 10,000 mga tao na naghihintay para sa amin upang lumikas ng ligtas. Mas mainam na huwag muna siyang kontekan pansamantala. Pagkatapos ay sinabi ni Charlie, walang nagmamadaling makipag kay John. Hindi magtatagal bago ang lahat ng mga internasyonal na paliparan sa mundo ay sakop ng aming mga vending machine. Siguro hindi sila pareho ng brand o parehong operating company. Ngunit sa huli, ang lahat ng kanilang data sa pagsubaybay ay may upload sa aming AI system sa real time. Sa oras na iyon, hanggat pumunta sa ibang bansa si John. Hindi may iwasang malantad siya sa ating paningin sa unang pagkakataon. Kung gusto mong makipag sa kanya, magkakaroon ng maraming pagkakataon sa hinaharap. Tuldok, tuldok, tuldok. Umagang iyon sa oras ng Moroko. Daan-daang mga cavalry guards ang dumating na sa Casablanca. Pagdating bago at pagkatapos nila, mayroong higit sa tatlundaang Tiger Guards mula sa Right Military Governor's Office. Ang Tiger Guards ay ang tunay na pinagkakatiwalaan ng mga opisina ng pangunahing gobernador. Ang mga maaaring makapasok sa Tiger Guards ay may antas ng paglilinang na hindi bababa sa great perfection ng Bright Realm. At higit pa ang mga mandirigma na matagumpay na nakapasok sa Dark Realm. Ang amo ni Joseph ay minsang kusang sumali sa Tiger Guards upang masira ang kanyang cultivation level. maya, -maya dumating si John Kaisa sa mga taong ito. Pagdating, dumirecho sila ni Chubren mula sa airport patungo sa headquarters ng More Trade. Upang mapag-isa ang deployment, hiniling na ni John sa lahat na magtipon sa punong tanggapan ng more trade pagkatapos lumapag. Ang more trade ay nagbibigay sa Duke Mining ng tulong sa pag-import at pag-export ng mga materyales sa mga nakaraang taon. Ito rin ang link sa pagitan ng Duke Mining at ng Wright Military Governor's Office. Kabanata 6,472 para sa Kagan Hawahan, mayroon silang sariling apat na palapag na gusali ng opisina sa Casablanca. Pati na rin ang isang bodega para sa pag-iimbak ng mga imported at export na materyales. Ang gusali ng opisina at ang bodega ay magkasama, at ito ay isang hiwalay na patio. Kahit na ang lugar ng gusali ng opisina ay hindi malaki, ang bodega ay sumasaklaw sa isang lugar na 10,000 10, metro kwadrado upang hindi pagdudahan ng labas ng mundo. Nakikibahagi rin sila sa normal na kalakalan sa pag-import at pag-export. Halos isang libong tao ang dumating sa more trade sa sikat ng araw. Na talagang medyo bongga, ngunit walang pakialam si John, at hindi pinaalalahanan sila na bigyang pansin ang pagbabalat kayo. Dahil sa kanyang opinyon, dahil ito ay isang bukas na card. Hindi na kailangang itago pa. Anyway, malapit nang mawala ang halaga ng lugar na ito. Sa kasalukuyan, wala na ang Duke Mining. Makatuwiran na ang lahat ng mga tao dito ay dapat tipunin at patayin. At ang lahat ng mga pahiwatig sa linya ng Morocco ay dapat naganap na putulin. Ngunit ang oras na ito ay naiiba sa Cyprus. Ang kaaway ay nawala ng walang bakas sa Cyprus. At malamang na sila ay nakatakas mula sa dagat. Kaya hindi natunto ng Warriors din ang mga pahiwatig at kinaroroonan ni Charlie. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na kinaya ni Victoria. At nangakong hahanapin ang bakas ni Charlie sa Morocco. Kaya ang more trade ay mayroon pa ring halaga sa ngayon. Kahit na mayroon pa ring ilang halaga ng paggamit. Sa palagay ni John, isang misyon na lang ang natitira dito. Hindi mahalaga kung ang mga pahiwatig ay matatagpuan o hindi. Pagkatapos ng usaping ito, hindi na magkakaroon ng pangangailangan at posibilidad na magpatuloy ang more trade. Kaya tamad siyang magpanggap sa ngayon. Si Mingler, ang espesyal na sugo ng more trade, ay labis na kinabahan sa sandaling ito. Sa umaga, pito o walong daang tao ang sunod-sunod na dumating. Pagkadating ng mga taong ito, pumila silang lahat sa bodega at naghintay. Napakaganda ng eksena. Tinanong siya ng kanyang kinatawan sa mahinang boses. Sir, ang mga taong ito ay pumupunta rito sa sikat ng araw. Hindi ba ito masyadong pabaya? Paano kung may makakita sa atin, hindi ba tayo malalantad? Nalantad, mapait na ngumiti si Mingler, sa madaling salita, wala na ang bahay, ano pa ba ang silbi ng walang hubad na tarangkahan? Agad na naunawaan ng representante ang ibig niyang sabihin at mabilis na tinanong siya. Ano ang gagawin sa atin ng mga nakatataas? Umiling si Mingler at sinabing, hindi ko masasabing sigurado. Sa ngayon, kailangan nating makipagtulungan sa kanila at maghanap ng mga pahiwatig tungkol sa mga taong iyon. Pagkatapos ng insidenteng ito, maaari kaming ilipat o patayin. Ngunit hindi na tayo maaaring manatili dito. Execution. Nataranta ang deputy at sinabing, wala kaming ginawang mali. Kaya hindi tayo papatayin, di ba? Nag-aalalang sabi ni Mingler, sino ang makakapagsabi niyan? Ang organisasyon ay palaging walang awa. At ang mga lihim sa pagitan ng iba't ibang garrison ay mahusay na protektado. Kahit na ang ibang mga garrison ay nawasak. Mahirap para sa amin na malaman. Ngunit kung kami ay nakatalaga sa ibang mga garrison. Nangangahulugan ito na ang lihim ng pagkawasak ng Duke Mining ay malalantad sa iba pang mga garrison. Sa tingin mo ba ay handa ang organisasyon na kunin ang panganib na ito? Nagmamadaling sinabi ng representante, "Ngunit gumagawa sila ngayon ng malaking pagbabago. Hindi ba sila natatakot na ang ipinagpalit na mga cavalry guard ay ipagpalit din ang mga lihim ng mga garrison?" Tanong ni Mingler, "Anong mga lihim ang ipinagpapalit?" Nasaan ang kanika nilang garrison? Makahulugan ba? Imposibleng umalis doon pagkatapos makipagpalitan. Kahit na alam nila ang lokasyon ng sampung garrison sa labas. Anong silbi? Ang kanilang personal na kalayaan ay mahigpit na kinokontrol. At wala silang kontak sa labas ng mundo. Natatakot ka ba na maglabas sila ng mga sekreto? Sinabi ni Mingler, bukod dito, ang mga pamilya ng mga taong ito ay nasa ibang mga garrison kahit na magkaroon sila ng pagkakataong ihayag ang mga lihim ng organisasyon. Hinding-hindi sila mga ngahas. Sa puntong ito, huminto sandali si Mingler at Mapanglo na sinabi. Magkaiba tayo. Alam namin ang lahat ng nangyari sa Duke Mining. Ang ganitong uri ng balita ay hindi dapat kumalat sa loob ng organisasyon. Ito ay lubos na makakaapekto sa moral ng hukbo at sa autoridad ng organisasyon. Kung ako ang Panginoon, hindi ko hahayaan ang isang grupo ng mga tao na dalhin ang kanilang mga iskandalo sa ibang mga lugar. Ang kinatawan ay natakot at namumutla, sumigaw. Sir, ano ang dapat nating gawin ngayon? Hindi naman pwedeng umupo na lang tayo dito at maghintay sa kamatayan, di ba? Tanong pabalik ni Mingler, bukod sa pagupo at paghihintay sa kamatayan. Mayroon ka bang magandang ideya? Natahimik sandali ang deputy, alam din niya na sa sitwasyong ito, wala silang kapangyarihang lumaban. Napabuntong hininga si Mingler, kahit ano pa ang tingin mo rito. Ang mga lalaki sa duke mining pa rin ang pinakamaswerte. Nailigtas sila kasama ang kanilang mga pamilya bago ang malaking pagbabago. Hanggat nakatakas sila sa alo ng paghahanap na ito, makatitiyak sila. Hindi napigilan ng deputy na sabihin, bakit wala tayong magandang kapalaran? nang matapos siyang magsalita mabilis na tumakbo ang isang subordinate at kinakabahang nagsabi sa pintuan espesyal na sugo nandito na ang grand commander kabanata 6473 nang marinig na dumating ang grand commander mabilis na tumahimik si Mingler at kumaway sa kanyang kinatawan at lumabas silang dalawa para batiin siya nagkataon namang pumasok si John sa ganitong oras nang magkita ang dalawa yumuko ng 90 degrees ang mga tauhan ni Mingler. Nakaharap kay John gamit ang kanilang mga palad, sinabi nila kay Mingler. Nakikita namin ang Grand Commander. Kahit na si Mingler ay isang espesyal na sugo. Ang kanyang antas ay malayong matugunan ng Grand Commander. Maging ang Tungji, nakaraniwan niyang nakikilala. Narinig niya lang ang boses niya pero hindi niya nakita. Ngayong nakita niya si John, hindi siya sigurado sa pagkakakilanlan ni John. Kaya't magalang niyang sinabi, ako si Mingler Dong, ang huling general. Nakikipagpulong ako sa Grand Commander. Pakipakita sa akin ang Tiger Head Token. Walang sinayang na salita si John. May inilabas siyang token na gawa sa purong ginto mula sa kanyang bulsa gamit ang kanyang kanang kamay. Walang text dito, isang parang buhay na ulo ng tigre. Itinuro ni John ang kanyang daliri sa buhok sa ulo ng tigre. At pagkatapos ang ulo ng tigre sa token ay tila buhay. Umiling-iling at umuungol. Mayroon lamang limang tigre head token sa buong Warriors Den. At sila ay nasa kamay ng limang Grand Commander ng Five Military Governors, Office. Ang token na ito ay pinadalisay ni Victoria ng espiritual na enerhiya. At naglalaman ito ng pagbuo ng ilusyon. Tanging kapag ang taong kumikilala sa may-ari ay hinawakan ng buhok sa ulo ng tigre ay mabubuo ang pagbuo at ang tigre ay mabubuhay. Kung ang token ay nahulog sa mga kamay ng ibang tao, walang ganoong epekto. Ito rin ang susi para sa mga Grand Commander ng Five Military Governors, office upang patunayan ang kanilang pagkakakilanlan. Bagamat hindi pa nakita ni Mingler ang tanda ng ulo ng tigre. Narinig niya ang tungkol sa pagkakaroon at mga katangian nito. Ngayong nakita niya ito, natural na hindi siya ng ahas na magkaroon ng anumang pagdududa. Kaya agad siyang lumuhad sa isang tuhod at malakas na sinabi. General Mingler, susunod ako sa utos ng Grand Commander sa lahat ng bagay. Humi si John, ibinalik ang token sa kanyang bulsa, at pagkatapos ay sinabi. Nandito na ba ang iba? Nandito na lahat. Magalang na tumugon si Mingler at pagkatapos ay sinabi, "Pakiusap Grand Commander, lumipat tayo sa bodega para sa isang lecture." Malamig na sinabi ni John, "Akayin ang daan." Oo. Yumuko si Mingler at inakay si John hanggang sa bodega. Daan-daang Tiger Guards mula sa Naples at daan-daang Cavalry Guards mula sa Nigeria ang nakapila na doon. Ang Tiger Guards ay direktang tropa ni John at nakita na siya ng Nigerian Cavalry Guards. Kaya pagpasok niya, lumuhad kaagad ang lahat at magalang na nagsabi. Maligayang pagdating, Grand Commander. Sinenyasa ni John ang lahat na tumayo. At pagkatapos ay sinabi sa isang malamig na mukha. Apurahan ang sitwasyon. Kaya hindi ako makikipagtalo sa iyo. Pinakilos kita ngayon sa Morocco para imbestigahan kung ano ang nangyari sa site kagabi gayon din ang kinaroroonan ng mga cavalry guards ng site, mga death squad, at ang kanilang mga pamilya. Pagkatapos nito, tumingin siya kay Mingler at sinabi, Dahil ikaw ang espesyal na sugo dito, mas alam mo ang sitwasyon dito. Sabihin sa amin ang tungkol sa mga pahiwatig na mayroon ka muna. Kinakabahang tumanggaw si Mingler, pinunasan ang pawi sa kanyang nuo, at sinabing, Upang maging tapat sa Grand Commander at mga kapatid. Naguguluhan din ako sa nangyari sa site. Ang maibabahagi ko sa iyo ngayon ay ilang pangkalahatang kaalaman na mayroon ako tungkol sa Duki Mining. Kabanata 6474. Sinabi ni Mingler, ang Duki Mining ay gumagawa lamang ng isang produkto. Natapos na phosphate, lahat ng kanilang mga phosphate ay dinadala ng National Railway ng direkta mula sa pagmimina patungo sa istasyon ng kargamento ng tren sa Casablanca Port. Ang kumpanya ng pangangalakal na pinamamahalaan ko ay may isang bodega ng transit doon. Lahat ng mga imported na kalakal na na-clear at mga kalakal na iluluwas na hindi pa na-clear ay itatabi doon. At pagkatapos ang aming mga empleyado ay magiging responsable para sa mga pamamaraan ng customs clearance. Ang site ay may tren na puno ng postpaid na ipinapadala sa Casablanca tuwing hapon. Mula noong huling pag-upgrade ng linya ng produksyon at pagpapatuloy ng produksyon. Ito ay hindi natitinag sa loob ng higit sa tatlong taon ng walang anumang abnormalidad. Kahapon ng hapon bandang alas sa isgis, ang huling tren ng postpaid ay dumating sa istasyon. At walang nakitang abnormalidad. Ang kalidad at dami ng mga kalakal ay naaayon din sa karaniwang kasanayan. Pagkatapos ng insidente kahapon, nakahanap agad kami ng paraan para makuha ang record ng pagmamaneho ng tren kahapon at inihambing ito sa mga naunang record sa pagmamaneho. Mula sa oras na dumating ang tren sa site hanggang sa oras na ikarga nito ang mga kalakal at umalis sa istasyon, walang nakitang abnormalidad. Kagabi Sinunod ko ang itinatag na plano ng pangunahing pagsasali ng dugo at pinamunuan ko ang isang convoy sa site. Naglalayong dalhin ang unang batch ng mga taong kalahok sa pangunahing pagsasali ng dugo sa paliparan. Ngunit isang pagsabog ang naganap ng kami ay rating lang sa site. Malamig na sinabi ni John, pag-usapan natin kung ano ang nangyari pagkatapos ng pagsabog. Ano ang kasalukuyang estado ng pamahalaan ng Moroccan? Nagmamadaling sinabi ni Mingler, nakuha ng pagsabog ang atensyon ng lokal na pulisya sa Moroko kagabi. Dahil ang bagay ay talagang napakaseryoso. Agad nilang iniulat ang bagay sa pambansang antas. Ang kabisera ng robot ay agarang nagpadala ng isang pangkat ng pagsisiyasat. Na sa site kaninang umaga. Nagsagawa sila ng isang magaspang na pagsisiyasat at inspeksyon sa pinangyarihan. Wala pang nakitang mga palatandaan ng casualty hanggang ngayon. Kaya ang insidenteng ito ay pansamantalang tinukoy bilang isang aksidente sa responsibilidad sa produksyon. Hinahanap na nila ngayon ang taong namamahala sa site dahil sa kanilang opinyon, ang buong negosyo ay naging abo at lahat ay nawala sa parehong oras. Ito ay talagang kakaiba, ngunit hindi nila isiniwalat ang bagay na ito sa media. Inisip ng media na ito ay isang malaking aksidente sa kaligtasan. Tinanong siya ni John, sino ang namamahala sa site? Isa ba ito sa mga nawawalang cavalry guards? Sinabi ni Mingler, mayroong anim na tao na nagulat sa lokal na pamahalaan. Lima sa kanila ay kabilang sa mga gwardya ng kabalyerya. At ang isa ay nandito sa amin. Ngunit hindi kami nang ahas na hayaan ang nominal na taong namamahala na lumapit upang makipag-usap sa gobyerno. Dahil nag-aalala kami na ikukulong siya ng gobyerno para imbestigahan ang buong bagay. Tumango si John at sinabing, hindi natin sila dapat harapin ngayon. Sinabi mo iyan kahapon ng hapon. Ang video na kinuna ng tren ay nagpakita na ang lahat ay normal. Ngunit sa higit sa alas 11 ng gabi, walang laman ang buong site. Sa ilang oras, walang makapaglipat ng higit sa 10,000 katao mula sa naturang lugar. Ang tanging makatwirang paliwanag ay ang kabilang partido ay nagsimula ng lumipat ng tahimik. Ngunit upang maiwasan mo na mapansin, ang kanilang pang-araw-araw na supply ng mga kalakal ay patuloy pa rin. Nagmamadaling sinabi ni Mingler, napakatotoo ng sinabi ng Grand Commander. Sa tingin ko ang mga katutuhanan ay dapat na tulad ng sinabi mo. Sinabi ni John, kaya sa susunod ay hahatiin ko kayo sa tatlong pangkat. Ang bawat koponan ay mananagot para sa isang direksyon ng pagsisiyasat. Nang marinig ito ng lahat, agad silang tumayo at sabay-sabay na sinabi. Sinusunod namin ang utos ng Grand Commander. Sinabi ni John, dapat gamitin ng unang koponan ng site na ito bilang pangunahing punto upang siyasatin kung may nakapunta na sa lugar na ito nitong mga nakaraang araw. Suriin ang lahat ng mga kamera na makikita sa daan. At pagkatapos ay suriin kung mayroong anumang mga satellite na kumuha ng mga larawan ng site sa mga nakaraang araw. At ihambing ang mga ito sa mga nakaraang larawan ng satellite upang makita kung mayroong anumang mga halatang abnormalidad. Dapat imbestigahan ng pangalawang kopuna ng lahat ng mga tauhan at sasakyan na lumabas sa site nitong mga nakaraang araw. Kahit na ang paglipat ng 10-10,000 tao ay nahahati sa maraming batch. Imposibleng ganap na itago ang katotohanan. Kung titingnan mong mabuti, tiyak na makakahanap ka ng mga pahiwatig. Gusto kong malaman ang trajectory ng paggalaw ng lahat ng umalis dito. Ang ikatlong koponan ay may pananagutan sa pagsasagawa ng paghahanap ng carpet na ang site ang pinagmulan at kumakalat sa mga nakapaligid na lugar. Imposible para sa sampu-sampung libung tao ang may kaagad. Tiyak na nagtatago sila sa isang lugar sa Morocco kahit na kailangan nating maghukay ng tatlong talampakan sa lupa. Kailangan natin silang mahanap. Dapat mahanap mo sila para sa akin. Kabanata 6,475 Dahil nalantad na ang mga baraha, daan-daang Tiger Soldiers at Cavalry Guards ang hindi na gumawa ng anumang cover-up. Ang tatlong koponan ay agad na nagsimulang gampanan ang kanilang mga tungkulin at lahat ay lumabas upang mag-imbestiga. Bagamat ang Warriors Den ay walang sariling remote sensing satellite, maaari itong bumili ng pinakabagong data ng imahe mula sa mga pangunahing kumpanya ng remote sensing satellite. Kung ang mga kumpanyang ito ay kumuha ng mga larawan ng duke mining nitong mga nakaraang araw, nakadepende ito sa swerte. Ang magandang balita ay nakakita sila ng mga satellite image mula sa ilang kumpanya nitong mga nakaraang araw. Ang masamang balita ay mula sa mga larawang ito. Walang abnormalidad sa lugar ng pagmimina sa nakalipas na pito o walong araw. Una sa lahat, ang mga larawan ay kinuha sa araw. At ang mga pintuan ng duke mining ay sarado. Nang walang sasakyan o tauhan na pumapasok o umaalis. Pangalawa, sa pamamagitan ng paghahambing ng mga nakaraang imahe ng satellite. Walang nakitang mga dayuhang sasakyan o kagamitan. At walang palatandaan ng anumang malakihang paglikas nang ibalita kay John ang balita. Hindi naman nagulat si John. Pagkatapos ng lahat, ito ay nasa loob ng kanyang inaasahan. Dahil ang kabilang partido ay napakaselan. Natural na imposible para sa kanila na magpakilos ng mga sasakyan at tauhan sa sikat ng araw. Kaya lang alam niya na malabong makakita ng mga pahiwatig sa direksyong ito. Ngunit hindi siya maaaring sumuko ng walang pagsisiyasat. Kaya, hiniling niya sa mga taong ito na palawakin ang paghahambing ng mga satellite image sa radius na hindi bababa sa isandaan at 50 kilometro kung saan ang Duke Mining ang sentro. Upang makita kung mayroong anumang mga abnormalidad sa lugar na isandaan at 50 kilometro sa radius sa mga nakaraang araw. Ang paggalaw ng libu-libong tao ay maaaring mag-iwan ng mga pahiwatig. Ang mga lugar kung saan nagtitipon at nagtatago ang libu-libong tao ay malamang na mag-iiwan ng mga pahiwatig sa mga imahe ng satellite. Halimbawa, maaaring biglang dumami ang maraming sasakyan sa ilang lugar. Bagamat ang ilang lugar ay maaaring may malaking pagdagsa ng mga tao. Upang ang usok na ginawa sa oras ng pagkain ay mas mahaba kaysa karaniwan. Ang mga elementong ito ay maihahambing sa mga nakaraang larawan upang makita ang pagkakaiba. At pagkatapos ay hanapin ang pinaghihinala ang target. Pagkatapos, ang isa pang koponan sa lalong madaling panahon ay nagkaroon ng isang malaking, pambihirang tagumpay. Naghinala sila na ang mga miyembro ng Duke Mining ay maaaring umalis sa pamamagitan ng tren. Kaya't inimbestigahan nila ang mga surveillance video ng Moroccan National Railway, Casablanca Freight Station at ang Daungan. Daan-daang tao ang nagsuri ng daan-daang kamera at daan-daang oras ng mga video ng pagsubaybay sa bawat frame. At sa wakas ay nakakita ng ilang na hinalang figure sa mga surveillance video ng ilang kamera sa pantalan. Nang pumasok ang mga taong ito sa pantalan, ang ilang ebidensya na, aksidenteng, naiwan ay agad na tinuturing na mahalagang pahiwatig ng kaaway. Mabilis na ipinadala ang video kay John. Bagamat hindi pa nakita ni John ang mga tao sa video, ang espesyal na sugo na si Dong Mingchao ay mayroong impormasyon ng tauhan ng lahat ng miyembro ng Duke Mining. Ang impormasyon ng tauhan sa loob ng Warriors Den ay napakahigpit at bawat sambahayan ay may libro. Para sa sinumang cavalry guards o patay na sundalo, ito ay katumbas ng isang buong puno ng pamilya na nagtala ng mga ninuno ng mga taong ito na unang pumasok sa Warriors Den kasama ang kanilang mga pangalan, katutubong lugar, taas, anyo, at impormasyon ng kanilang pamilya sa sekular na mundo. Pagkatapos nito, ang bawat henerasyon ay itatala din ng detalyado. Ang bawat patay na sundalo o cavalry guard na ipinanganak sa warriors den ay malinaw na naitala ang kanilang mga petsa ng kapanganakan. Sa modernong panahon, kahit na ang mga larawan ng kapanganakan ng lahat ay nai archive ang isang grupo ng mga tao ay agad na naghanap ng mga target na maaaring tumugma sa mga sospek sa video mula sa impormasyon ng mga tauhan na ito. Hindi nagtagal, isa-isa nilang natagpuan ang impormasyon ng mga taong ito sa pagkakasunod-sunod ng cavalry guards ng Duke Mining. Pagkatapos ikumpara ang mga headshot, full body na larawan, at multi-angulo na larawan mula sa gilid at likod sa impormasyon. Agad na natukoy ng lahat na ang mga sospek na ito na nakalusot sa pantalan ay ang mga cavalry guards ng Duke Mining. Kaya, lahat ay nasa sabik at nagtitiwala na natagpuan nila ang mga bakas ng mga cavalry guards. At itinuring din ni John ang pagtuklas na ito bilang isang malaking tagumpay sa operasyong ito. Pagkatapos, nang makakita ng pag-asa, Agad na iniutos ni John na ang karamihan sa mga tauhan ay ilipat sa pantalan ng Casablanca upang mahanap ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga barko. Kabanata 6476. Umalis iyon sa daungan sa araw ng insidente at ilang araw bago at pagkatapos. At imbestigahan ang mga kargamento na ito. Sa ilang araw, halos isang daang kargamento ang umalis sa daungan ng Casablanca. At napunta sa lahat ng bahagi ng mundo. Sa pananaw ni John, ang bawat isa sa mga barkong ito ay kainahinala. Bagamat mahirap subibayan ang mga barkong ito pagkatapos makapasok sa dagat, hindi nag-aalala si John. Ang bawat kargamento na maaaring matagumpay na makapasok sa daungan ay dapat mayroong legal na impormasyon ng pagkakakilanlan. Ayon sa kanilang impormasyon, madaling imbestigahan ng kanilang bansa at kumpanya. Bagamat napakalaki ng gawain ng pagsisiyasat wala sa mga barkong ito ang makakatakas. Kaya niya sa mga tao na imbestigahan at ayusin ang mga ruta ng paglalayag ng mga barkong ito. Ang International Shipping System ay kapareho ng International Civil Aviation System. Ang may katuturang impormasyon ng bawat legal na nakarehistrong sibilyang barko ay ginawang pampubliko sa labas ng mundo sa real time. Ang bawat tao'y maaaring suriin ang mga paggalaw ng anumang sibil na sasakyang panghimpapawid at ang kanilang aktual na lokasyon sa mga profesional na website o software. Ang parehong ay totoo para sa mga barko. Kung mag-order ka ng kotse na ginawa sa ibang bansa o kahit sa ibang kontinente. Sasabihin sa iyo ng iyong salesperson ang numero ng pagpaparehistro ng barko pagkatapos may padala ang iyong sasakyan. Sa ganitong paraan, masusubaybayan mo ang barko online ng real-time para malaman kung kailan ito dadaong at mag-aalis sa iyong bansa. Ang impormasyon tungkol sa mga barkong ito ay i-upload sa cloud bawat ilang minuto o mas maikli pa. At makikita mo pa ang kasalukuyang bilis nito. Gamit ang pampublikong impormasyon, madali nilang maunawaan ang partikular na lokasyon ng mga barkong ito sa mga karagatan ng mundo sa sandaling ito pati na rin ang mga paparating nilang destinasyon. Ang pinakauna sa mga barkong ito ay nakalabas lamang sa daungan sa loob ng isang linggo. At hindi man lang nakarating sa kanilang destinasyon. Ang lahat ng mga barko ay naglalayag pa rin sa dagat. Kaya si John ay gumawa ng isang matapang na desisyon. Sinabi niya kay Chavren at iba pang pangunahing pinuno. Ang mga taong nakatakas mula sa daungan ay ang pinakadirektang mga pahiwatig na mayroon kami sa ngayon. Kaya nagpa siya akong magpadala ng hindi bababa sa 70% ng lakas tao upang subibayan ang mga barkong ito. Ang bawat apat na tao ay magiging responsable para sa pagsubaybay sa isang barko. Kung hindi pa sila nakakalayo, gagawa tayo ng paraan para lapitan sila sa dagat at imbestigahan sila. Kung malayo ang narating ng kanilang barko, lipad tayo sa kanilang destinasyon at hihintayin sila. Sa panahong ito, dapat nating mahigpit na subaybayan ang pag-navigate ng mga barkong ito. Kapag sadyang lumihis sila sa ruta, ililista sila bilang pangunahing mga sospek. Agad namang nagtanong si Chovren, Grand Commander, normal ba ang pag-usad ng investigasyon sa Morocco? Push forward, sinabi ni John, higit sa 10,000 katao ang hindi pipiliing umalis sa pamamagitan ng daungan ng Casablanca. Kahit umalis silang lahat dito, Aabuti ng hindi bababa sa sampung araw at kalahating buwan o mas matagal pa para sa napakaraming tao na makumplito ang paglalakbay. Kaya kalahati ng natitirang 30% ng lakas tao ay papasok sa daungan ng Casablanca at maghihintay ng pagkakataon. At ang natitirang kalahati ay patuloy nakakalat sa mga nakapalibot na lugar kung saan ang duke mining ang sentro. Pangunahing sinisiyasat ang mga lugar na iyon na kayang tumanggap ng libu-libong tao. Dapat tayong makahanap ng isang paraan upang makakuha ng katalinuhan mula sa mga lokal. Kung talagang libu-libong tao ang nagtatago doon, hindi sila maaaring manahimik at tiyak na mag-iiwan ng mga pahiwatig. Agad na sinabi ni Chovren, huwag kang mag-alala, Grand Commander. Ako ay mananagot para sa pagsisiyasat ng personal. Sige. Tumango si John at sinabing, kapag nakahanap ka ng sospek, ang unang bagay na dapat mong gawin ay iulat muna ito. At pagkatapos ay magpadala ng mga scout upang mag-imbestiga. Kung ang scout ay namatay o hindi bumalik. Abisuhan mo ako kaagad at aabisuhan ko kaagad ang tatlong matatanda. Magalang na sinabi ni Chavren, sinusunod ko ang utos mo. Habang nagsasalita siya, isang pinuno ng Tiger Guards ang sumugod at nagsumbong kay John. Grand Commander, nakita ko ang espada ni Miss Rhea sa loob ng mining area. Kabanata 6477 Ang Duke Mining ay ganap na ngayong hinarang ng mga opisyal na investigador ng Moroccan. Ngunit ang kanilang pagbara ay halos walang silbi sa mga masters ng Tiger Army. Inuli ng mga opisyal na investigador ang malaking bilang ng mga bagay na naalis mula sa mga guho sa pinangyarihan sa mga kategorya upang makapagsagawa sila ng mga kasunod na pagsisiyasat at makahanap ng mga pahiwatig. Ang espada ni Ria ang una nilang nahanap, at naklasify ito sa isang sequence ng mga personal na gamit. Ang mga masters ng Tiger Army ay orihinal na nasa tirahan ng Wright Army Governor's Mansion. At marami silang naging pakikitungo kay Ria. Ang katulong, kapag araw ng linggo, kaya nakilala ng lahat ang espada ni Ria at alam nilang lahat na ang kanyang mga accessories ay ibinigay sa kanya ng Panginoon. Tuwang-tuwa ang hukbong tigre at agad na ibinalik ang espada upang iulat kay John. Nang makita ni John ang espada ni Ria, siya ay may nagbabala na premonisyon sa kanyang puso. Ang espadang ito ay isang mahiwagang sandata na ginawa mismo ng Panginoon. Napakahalaga at mahalaga kay Ria. Masasabing basta nandoon ang tao, dapat nandoon ang espada. Ngayong naiwan na ang espada sa Duke Mining, nasa malaking panganib si Rhea. Napabuntong-hininga si John at pagkatapos ay tinanong ang pinuno ng Tiger Guards. Nakahanap ka na ba ng anumang mahahalagang pahiwatig sa lugar ng pagmimina? Agad na sinabi ng pinuno, nag-uulat sa Grand Commandant. Kahit na ang eksena ay nasunog sa mga guho Makikita pa rin na ang mga cavalry guards o ang death guards ay hindi nagdala ng anumang mga personal na gamit sa kanila nang sila ay umalis. Ang isang malaking halaga ng pagkain sa bodega at isang malaking halaga ng karne. Ang mga itlog at mga produkto ng pagawaan ng gatas sa malamig na imbakan ay hindi inalis. Ngunit nasunog sa lugar. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit higit sa 10,000 katao ang lumikas ng hindi kumukuha ng anumang pagkain. Sigurado ba sila na makakaalis sila sa Morocco sa pinakamaikling panahon? Kumunot ang nuon ni John at nagtaka, okay lang sa mga cavalry guards at death guard na iyon na huwag magdala ng pagkain. Kung tutusin, lahat sila ay mandirigma. Kahit na hindi sila kumakain o umiinom. Maaari silang mabuhay ng ilang araw o mas matagal pa. Ngunit ang mga matatanda, mahina, kababaihan at mga bata ay hindi maaaring walang pagkain. Mahirap talagang maunawaan kung bakit hindi nagdala ng pagkain ang mga taong ito noong umalis sila. Gaya ng sinabi niya, tumingin siya sa kinauukulan. Sinabi ng commander ng Tiger Guard sa daungan ng Casablanca. Nga pala, noong sinisiyasat mo ang video ng pagsubaybay sa port. May nakita ka bang bakas ng matatanda, mahihina, babae at bata? Agad na sinabi ng kabilang partido. Pag-uulat sa Grand Commander. Wala pang nahahanap. Ngunit sinusuri pa namin ng mas mabuti para makita kung may nakaligtaan. Baka may mahanap tayo. Tumango si John at sinabing. Huwag pansinin ang anumang mga pahiwatig. Ang mga death warrior at cavalry guard na ito ay may kakayahang makalusot sa daungan at magpuslit palabas ng bansa. Ngunit napakahirap para sa mga matatanda. Ang mahihina, babae at bata. Tita, mayroon pa ba silang ibang paraan para mapaalis ang mga tao? Dapat mong bantayang mabuti ang pantalan at sabihin sa akin sa sandaling may anumang paggalaw. Agad na sinabi ng commander ng kampo ng Tiger Guards. Huwag kang mag-alala, Grand Commander. Babantayin ko itong mabuti at hinding hindi ako maglalabas ng anumang mga pahiwatig. Sinabi ni John sa lahat, ang sitwasyon ng militar ay apurahan. Dapat magmadali ang lahat at kumilos ng hiwalay. Sabay-sabay na sabi ng ilang tao. Opo, ginuo. Tapos tumalikod sila at umalis. Kinuha ni John ang espada ni Ria at sinabi kay Chovren. General Yuan, responsable ka sa pagbabantay sa lugar na ito. Isusumbong ko sa Panginoon ang sitwasyon ni Ria. Hinawakan ni Chavre ang kanyang mga kamay at agad na pinaalis si Mingler at ilan sa kanyang mga tauhan. Habang nakabantay siya sa labas ng bodega. Kabanata 6478 Agad na tinawagan ni John si Victoria at magalang na sinabi. Lord Ying, natagpuan ng Tiger Guards ang espada ni Ria sa mining area ngayon. Ngunit walang nakitang iba pang mga pahiwatig na may kaugnayan sa kanya. Kumunot ang nuun ni Victoria at nagtanong. Ang espada na pinino ko ay isa ring magic weapon. Nag-aatubili akong ibigay ang tebak na ito kay Jeremias. Ngunit hindi ito inalis ng kabilang partido. Ibig sabihin ba nito ay minamaliit nila ang mga gamit ko. Hindi maintindihan ni John ang circuit ng utak ng Panginoon. Sa kanyang opinyon, hindi ba ito ang pinakamagandang resulta upang mahanap ang espadang ito? Bakit nagalit ang Panginoon? Pagkatapos ay nagbago ang isip niya. Bagamat ang Panginoon ay makapangyarihan at walang awa, babae pa rin siya kung tutuusin. Ang pagpapahalaga sa sarili ng kababaihan ay palaging naiiba sa mga lalaki. Marahil sa kanyang mga mata, isang kahihiyan para sa kanya na basta-basta itinapo ng isang tao kapag naisip niya na siya ay isang bagay na mabuti. Mas gugustuhin niyang alisin ng iba ang kanyang espada at ituring ito bilang isang kayamanan. Kaya, awkward na sinabi ni John. Panginoon, sa palagay ko marahil ay hindi alam ng taong ito ang halaga ng magandang bagay na ito. At ito ay mabuti sa ganitong paraan. Ang mahiwagang sandata ng Panginoon ay hindi mahuhulog sa mga kamay ng kaaway. Malamig na sabi ni Victoria, namatay man si Ria sa kamay ng taong ito o kinidnap ng taong ito. Ang espada ay tiyak na hindi papansinin ng taong ito. Nakita niya ito at iniwan sa eksena. Maliwanag na hindi niya siniseryoso ang espada. Pagkatapos nito, malamig na sinabi ni Victoria. Alisin mo ang espada at hayaang ibalik ito sa akin ng tatlong matatanda sa hinaharap. Nagmamadaling sinabi ni John, sinusunod ko ang utos mo. Tanong ulit ni Victoria, may nakita ka bang pahiwatig sa investigasyon? Oo, sumagot ka agad si John, Panginoon ko. Nakita ng Tiger Guards ang ilang cavalry guards sa surveillance video ng Casablanca Port. Sila ay nakalusot sa daungan at ang kanilang kinaroroonan ay hindi alam. Sa tanchako ay umalis na sila sa daungan. Mabilis na idinagdag ni John, ngunit huwag kang mag-alala, aking Panginoon. Hiniling ko sa mga tao na suriin ang lahat ng mga barko na umalis sa Casablanca sa panahong ito. At tiyak na mahahanap sila. Nagulat si Victoria at agad na nagtanong. Nakaalis na sila ng Morocco. Ang pinakakinakabahan ni Victoria ay ang misteryosong lalaki. At ang mga miyembro ng Duke Mining ay umalis na sa Morocco. Napakalaki ng mundo na kapag umalis ka sa Moroko. Ito ay tulad ng paghahanap ng isang karayom sa isang dayami upang mahanap ang mga ito. Hiniling niya sa tatlong elder na manatili sa Nigeria sa pag-asang mahahanap sila ng mga tauhan ni John sa Moroko para magawa ng tatlong elder ang kanilang layunin sa isang iglap. Kung ang mga taong ito ay umalis na sa Moroko, pagkatapos ay walang pagkakataon sa oras na ito. Alam ng Diyos kung anong uri ng pagkawala ang ay dudulot sa kanya ng misteryosong lalaki sa susunod na pagpapakita niya. Narinig ni John ang pagkabalisa sa tono ni Victoria at mabilis na nagpaliwanag. Panginoon, nakuhanan lamang namin ng litrato ang mga bakas ng higit sa isang dosenang cavalry guards sa ngayon. Sa tingin ko dapat ay lumipat sila at lumikas ng sunod-sunod. Kaya naniniwala ako na karamihan sa kanila ay dapat nasa Morocco pa rin sa sandaling ito. Malamig na sabi ni Victoria. Marahil ang ilang mga tao mula sa Duke Mining ay nasa Morocco pa rin at walang oras upang lumikas. Hindi ko alam kung nandoon pa rin ang utak na hinahanap ko. Kung aalis siya, hindi magiging ganoon kadaling mahanap siya muli. Pagkatapos nito, agad siyang nagutos. Makinig kang mabuti, basta't mahuli mo ang sinumang miyembro ng Duke Mining. Agad na putulin ang kanilang mga kamay at paa. Bunot ang lahat ng ngipin nila, at pagkatapos ay ipadala sila sa Nigeria para sa personal na interogasyon ng tatlong matatanda. Kung mahuli ka ng masyadong marami, patayin ka agad ang lahat ng miyembro ng pamilya nila. At ipadala ang cavalry guards at ang death soldiers sa Nigeria. Mabilis na sinabi ni John, huwag kang mag-alala, Panginoon ko. Gagawin ko ang lahat para mahuli ang lahat ng hindi umalis ng bansa. Kabanata 6479. Sa sandaling ito sa pabrika ng pagkain, mahigit 10,000 katao ang nakapila para makatanggap ng antidote na maaaring mag-alis ng mga lason sa kanilang katawan. Pagkatapos ng Cyprus, nasaksihan din ni Charlie ang matinding disiplina ng mga death warrior na ito. Ang mga gwardya ng kabalyerya, at ang kanilang mga pamilya muli. Kahit na para sa pinakahihintay na panlunas, lahat ay ganap na sumunod sa utos at tahimik na pumila. Binalaan sila ng kanilang mga pinuno na tumahimik. Kaya wala talagang nagsalita sa eksena, kahit pabulong. Mayroong higit sa sampung libong katao sa eksena. Tanging ingay lang ng mga damit na naghaharutan kapag mabagal na pumila. At ang tunog ng magaan na yabag. Upang may handa ang antidote para sa kanila. Halos maubos ni Charlie ang lahat ng tabletang dala niya. Kung ang mga tabletang ito ay kinakalkulabatay sa halaga ng daan daandaang bilyong dolyar bawat pampabata na tableta. Na ang mga mayayaman sa mundo ay handang magbayad ng trilyon o higit pang US dollars. Gayunpaman, si Charlie, ay natural na walang pakialam sa mga nadagdag at nalulugi sa gastos. Ang mga tabletas ay maaaring pinuhin muli. Gayunpaman, ang pagkakataong makapagligtas ng higit sa 10,000 katao ay maaaring hindi na muling babalik. Kapag natapos na ng Warriors Den ang pangunahing pagsasali ng dugo sa pagitan ng iba't ibang garrison. Karamihan sa mga cavalry guards ay malamang nalalaban hanggang kamatayan sa mga mananakop para sa kanilang mga pamilya. Kahit na ang mga mananakop ay magdala ng panlunas upang iligtas sila malamang na hindi nila pababayaan ang kanilang mga pamilya at mamuhay ng mag-isa. Matapos matanggap ang antidote, kinuha ito ng lahat sa lugar kung kinakailangan. Hindi alam kung ito ay napagkasunduan ng maaga o kusang inayos. Matapos inumin ang antidote at bumalik sa pila, lumuhad sila sa isang tuhod ng walang sinasabi. Matapos matanggap ng lahat ang antidote at inumin ito, ang buong factory area ay puno na ng mga taong nakaluhod sa isang square formation. Sabay-sabay na lumuhad ang lahat, nakatingin kay Charlie sa harap nila. Puno ng pasasalamat at paggalang ang kanilang mga mata. Si Lustre, ang commander ng cavalry guard, ay humakbang pasulong. Lumuhad ang isang tuhod sa harap ni Charlie, at same time na sinabi. Mr. Wade, ako at lahat ng kapatid ng cavalry guard at ng death warriors. Lahat ay handang sumunod kay Mr. Wade sa buong buhay natin at dumaan sa apoy at tubig para sa kanya. Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ako warlord, o leader ng bandido. Kung hindi dahil sa pagpatay ng warriors den sa aking mga magulang, hindi ko gugustuhing masangkot sa mga tama at mali na ito. Ganon din sa iyo, kung hindi ka pinilit ng warriors den sa loob ng maraming henerasyon. Hindi ka papayag na maging mamamatay at magsangla ng ibang tao. Simula ngayong gabi, ipapadala ka namin sa isang ligtas na lugar. Kung kailangan ko ang iyong tulong balang araw, ito ay dapat naharapin ang ating karaniwang kaaway. Kung ang warriors then ay mapapawi isang araw, ikaw at ang iyong mga pamilya ay magiging ganap na malaya. Saan pupunta at kung ano ang gagawin, hindi ako makikialam. Walang sino man ang ayaw na magkaroon ng hukbo na binubuo ng mga patay na sundalo at death warrior. Sila ay mga panginoon na nagalit at sinanay pa sa mga hindi makataong paraan. Ang mga ito ay tunay na mga makina ng pagpatay. Kahit gawin silang mercenario at ipadala para kumita ng pera, maaari silang lumikha ng isang tuloy-tuloy na daloy ng kayamanan. Gayunpaman, si Charlie lamang ang walang kasakiman sa naturang hukbo. Kapag ang warriors din ay naalis ng kanyang sarili, niayaw niyang panatilihin ang Cataclysmic Front sa kanyang mga kamay. Sa oras na iyon, bibigyan niya ng ganap na kalayaan ang mga patay na sundalo, Death Warrior, at maging si Joseph at ang libu-libong sundalo sa buong Cataclysmic Front. Naantig si Lustre at magalang na sinabi, Inutusan ko ang lahat na huwag magsalita. Kaya magsasalita ako para sa lahat, Mister. Binigyan tayo ni Wade ng bagong buhay. Magagamit man kami ni Mr. Wade o hindi, lagi naming susundin ang mga utos ni Mr. Wade. Anumang oras at anumang bagay, hanggat nagsasalita si Mr. Wade, hindi kami mga ngahas na sumuway. Ang pangakong ito ay hindi lamang natin tutuperin kundi maging ng ating mga inapo. Pagkatapos magsalita, pinagsalikop niya ang kanyang mga kamay at itinaas ito sa itaas ng kanyang ulo. Sa pabrika, biglang tumaas ang ihip ng hangin, na kung saan ay ang malakas na alon na dulot ng lahat ng magkahawak ang kanilang mga kamay at itinaas ang mga ito sa itaas ng kanilang mga ulo sa parehong oras. Alam ni Charlie na ang pangakong ito ay mas mahalaga kaysa sa Mount Thai. Bagamat hindi niya malamang na gamitin ang mga ito, ang pangakong ito ay nakaaantig pa rin. Kaya't hindi niya ito tinalikuran, bahagyang tumango, at sinabing, kung gayon gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat. Pagkatapos nito, sinabi niya kay Lustre, Commander Yin. Gagawin mo ang isang listahan ng unang batch ng mga evacuees ngayong gabi at maging handa bago magdilim. Agad na sinabi ni Lustre, sinusunod ko ang iyong mga utos. Sa oras na ito, mabilis na pumasok ang isang sundalo mula sa Cataclysmic Front at sinabi kina Charlie at Duncan. Mr. Wade, Inspector Lee, may paparating na sasakyan, at ang driver lang ang nasa sasakyan. Agad na nagtanong si Duncan na mapagbantay. Sigurado ka bang iisa lang ang tao? Sinabi ng sundalo, oo, ang aming mga sundalo ay may mga bantay sa mataas na lugar. At nakikita nila ng malinaw ang anumang paggalaw sa loob ng radius na 10 kilometro. Isang tao lang talaga at isang kotse. Pagkasabi niya nun, biglang nag-vibrate ang satellite phone niya. At agad niyang binuksan ang telepono. At isang larawan ang ipinadala sa kanyang telepono sa pamamagitan ng satellite. Ang larawang iyon ay ang mukha ng driver na nakuna ng sentry gamit ang isang high power camera. Tumingin si Duncan at nakahinga ng maluwag. Sinabi niya, ang lalaking ito ang dating amo ng pabrika ng pagkain. Marahil ay narito siya upang makita ang pag-unlad ng pag-upgrade. Pagkatapos nito, sinabi ni Duncan, abisuhan ang mga kapatid sa labas. Kung nagmamasid lang siya sa paligid, huwag kang mag-alala sa kanya. Kung gusto niyang sumilip sa loob, huwag kang mag-alala sa kanya hangga't hindi siya papasok. Kung gusto niyang pumasok, pigilan mo siya. Kung sasabihin niyang gusto niya akong puntahan, lalabas ako para salubungin siya. Okay, Inspector Lee. Agad na ipinarating ng mga sundalo ng Cataclysmic Front ang utos ni Duncan. Kabanata 6480 Sa sandaling ito, ang direktor ng pabrika ay nagmamaneho at naghuhuni ng isang masayang maliit na kanta. Mula nang may benta ang pabrika, lubusan niyang naramdaman ang saya ng pagre-retiro. Hindi niya kailangang gumising ng maaga araw-araw, makipag-usap sa mga supplier. O kaya'y Irak ang kanyang utak upang pangasiwaan ang mga empleyado upang maiwasan ang kanilang pagiging tamad at pagnanakaw. Hindi nakakagulat na lahat ay gustong humiga. Mas komportable pala ang paghiga kaysa sa pagtayo kapag walang kakapusan sa pagkain at inumin. Gayunpaman, dahil marami pa siyang panghuling bayad na matatanggap, medyo curious din siya sa progreso ng pag-upgrade at pagbabago ng pabrika. Bukod dito, nang kunin ni Duncan ang pabrika ng pagkain, nag-iwan siya ng isang bag, iyon ay. Sa sandaling nagkaroon ng mga problema ang kadena ng kabisera ni Duncan at siya ay nag-default. Maaari siyang makakuha ng deposito na isandaang libo US dollars ng walang bayad. Sa makatuwid, ang kanyang kalooban sa oras na ito ay napakasalungat. Sa isang banda, umaasa siyang mabilis na ibibigay sa kanya ni Duncan ang huling bayad. Sa kabilang banda, umaasa siyang si Duncan ay direktang mag-default. Gayunpaman, ang dalawang magkasalungat na mood na ito ay mabuti para sa kanya, kaya gaano man ang sitwasyon. Maaari siyang makakuha ng mas maraming benepisyo. Ang tanging alalahanin ay ang mga bagay ay hindi nauunlad pa. Dahil dito, hindi niya maiwasang pumunta at tingnan ang sitwasyon at tingnan kung naging maayos ang pagbabago at pag-upgrade. Noong una, naisip niya na ang pabrika ay isa na ngayong eksena ng matinding sigasig. Ngunit hindi niya inaasahan na nang malapit na siyang dumating, nalaman niyang sarado ang buong gate ng pabrika at walang sasakyan sa pintuan. Tila diretso itong sarado. Ipinarada niya ang kotse sa gate, pagkatapos ay lumabas ng kotse. Tumigil at itinaas ang kanyang mga tainga upang makinig saglit. Ngunit wala siyang narinig na paggalaw sa loob. Agad siyang natuwa at naisip niya. Siguro nasira talaga ang funding chain ng lalaki. Kung hindi, walang dahilan kung bakit hindi siya nagsimulang magtrabaho ng ganoon katagal. Kahit na kailangan niyang maghintay para sa kagamitan. Dapat niyang lansagin ang orihinal na kagamitan at i-renovate muna ang istruktura ng civil engineering, tama ba? Sa pagdududa, mabilis siyang lumapit sa pinto at nakita niyang nakalock ang pinto mula sa loob. Kaya humiga siya sa labas ng bakal na pinto at tumingin sa loob. Sa oras na ito, lumabas ang isang lalaki at nakakunot ang nuo at nagtanong. Anong ginagawa mo dito? Nagmamadaling sinabi ng amo, ako ang boss dito, nako, ako ang dating amo. Malaki pa rin ang utang ng iyong kinauukulan sa akin, kaya pumunta ako upang makita. Sinabi ng lalaki, gusto mong makita ang aming namamahala, tama ba? Sandali lang, tatawagan ko siya. Pagkatapos noon ay tumalikod na siya at naglakad pabalik. Maya-maya, lumabas si Duncan. Nang makita ang amo, nagtanong siya sa pamamagitan ng bakal na tarangkahan. Bakit ka nandito? Ngumiti ang amo at sinabing, lumabas lang ako para gumawa ng isang bagay at dumaan dito para makita kung paano ang pagunlad. Kung tutusin, ito ang mahirap na gawain ng kalahati ng aking buhay. Pagkatapos ay tinanong niya si Duncan, nga pala, bakit hindi ka pa nagsisimula sa trabaho? Akala ko nagsimula na ang pag-upgrade at pagsasaayos. Nagkunwaring nanlumo si Duncan at sinabing, wag mo nang banggitin, may problema ang isa sa mga partner ko at gusto nang umalis. Ginagawa ko ang trabaho niya ngayong dalawang araw. Siya nga pala, nakikipag-ugnayan din ako sa ibang tao para makita kung makakakuha ako ng bagong partner. Pero huwag kang mag-alala. Anyway, two months ang kontrata natin. Talagang babayaran kita ng balanse sa loob ng dalawang buwan. Oo, oo, oo. Nakangiting sabi ng amo. Hindi ako nag-aalala na hindi mo babayaran ang huling bayad. Gusto ko lang makita kung paano particular na ayo renovate ang lugar na ito. tumango si Duncan, nagkukunwa ring hindi sigurado ngunit nagpapanggap na kalmado. Kung magiging maayos ang lahat, sa isa pang tatlo hanggang limang araw. Malapit na nating simula ng construction. Nabayaran ko na ang lahat ng flexible funds na nasa kamay. Ngayon kailangan lang namin ng pondo mula sa aming mga kasosyo upang simula ng construction. At pagkatapos ay unti-unti kung ay invest ang mga pondo mula sa aking iba pang mga proyekto kapag sila ay naayos na. Sa tingin ko ay hindi dapat magkaroon ng problema. Pagkatapos noon, sabi ni Duncan, pero huwag kang mag-alala, hindi ba nabigyan nakita ng dalawandaang libo? Kung ang problema sa pagpopondo ay hindi malulutas, isandaang libo sa dalawandaang libo ang iyong magiging liquidated damages. Nakita ng amo na parang may tinatago si Duncan. At nadama na ang bagay na ito ay maaaring hindi kasing simple ng sinabi ni Duncan. At medyo na-excite siya. Ang pabrika ay inilipat sa loob lamang ng ilang araw. Ngumiti siya at sinabing, Kaya mo naman, walang magiging problema, gamaan ang loob ko. Pagkatapos noon, ayaw na niyang manatili pa rito, kaya sinabi niya kay Duncan. May gagawin pa ako kaya kailangan ko munang umalis. Nagsamantala lang ako ng oras para puntahan ka ngayon. Kung kailangan mo ng anumang tulong, maaari mo akong tawagan at talagang tutulungan kita kung kaya ko. Tumango si Duncan at sinabing, "Okay, hintayin mo na lang ang balita ko tungkol sa pera. Anyway, kung gusto kong tumakas, hindi ko pa rin kaya. Hindi pa naililipat ang pabrika. Kahit hindi ko mabayaran ang balanse, sa iyo pa rin ang pabrika." Makakasiguro ka. Nang marinig ito ng amo, naramdaman niyang tila nakaranas ng matinding kahirapan si Duncan. Tuwang-tuwa siya at nakangiting sinabi, Nag-on ang loob ko, siguradong gama ang loob ko. Yun lang muna, maging busy ka, aalis na ako. Nang makitang nagmamaneho ang amo, lumabas si Charlie sa pabrika. Lumabas si Charlie at tumabikay kay Duncan at sinabing, Inspector Lee, mukhang napakasaya ng lalaking ito. Tumango si Duncan at sinabing, tiyak na iniisip niya na may problema ako. Sinabi ko lang na dapat nating simula ng konstruksyon sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Talagang maaalala niya ito at babalik upang tingnan sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Kung maaari tayong lumikas bago pagkatapos ay pagdating niya sa susunod na pagkakataon. Magiging desyerto ang lugar na ito. Sa oras na iyon, natatakot ako na siya ay ngingiti mula tenga hanggang taynga. Ngumiti si Charlie at sinabing, ang hakbang ni Inspector Lee ay talagang isang stroke ng henyo. Bigla kaming nawala at nakakuha siya ng dagdag na $100,000. Sa oras na iyon, tiyak na itikom niya ang kanyang bibig kaysa sa iba. Ngumiti si Duncan at sinabing, huwag kang mag-alala, Mr. Wade, itatago niya ang bagay na ito sa kanyang sarili at hindi niya sasabihin sa kanyang ama kahit na dumating siya. Sa sandaling umalis kami, tiyak na aayusin niya ang mga manggagawa na ipagpatuloy kaagad ang trabaho. Sa oras na iyon, wala nang mag-alala.